praise the Lord, purihin ang ating bilang Diyos, ating palapakan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat ng nagagalak sa araw nito ay sumigaw ng praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos at mga minamahal, marapat lamang na tayo magalak ay dahil ang araw na ito ay araw ng ating pinakamamahal Panginoon. At bago tayo darako sa ating gagawing pananambahan sa araw ito ang ating Sunday General Worship, mga minamahal, sa kapahintulutan lamang ng ating beloved ordained preacher, aking pinapabot ng pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba, at pagpaparangali para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon sa ating dakilang Diyos sa buhay. At aking pinapabot ang aking dobling paggalang sa ating minamahal ginagalang Evangelista, Will Distrado Almeida, the prophet of our living and loving God. At syempre sa mga hindi malilimutang turo at mga ginitong aral na iniwan ng ating beloved Mama Dear, ating beloved Assistant Pastor Lina Almeida, sa kanilang beloved children, grandchildren, children-in-law, sa buong Almeida family, at sa lahat ng mga beloved pastor workers, sa mga beloved elders na pinangangasiwaan ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, sa kanilang beloved daughter, beloved Ate Vines, at sa inyo, mga minamahal na kapatiran, sa mga datihan, mga newcomers, mga baguhan, kayo pa welcome na welcome sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, at maging sa inyo mga beloved Facebook and YouTube live streaming viewers na patuloy na nanonood sa gawain ng ating dakilang Diyos sa mapagpalang araw, mapagpalang umaga sa ating lahat. At kung namang oras sa inyo, mga minamahal, kung saan kayo naroon sa mga oras nito nanonood, at para sa kapakanan ng mga webcast viewers na sa mga kapatiran na nandito, mga minamahal, tayo po ay nandirito sa gawain ng ating pinakamamahal Panginoon sa buong katotohanan. Ito po ay pinangungunahan ng ating beloved Pastor Will Distrado Almeida. Mga minamahal, talagang ang Diyos na sinasamba natin dito ay Diyos ng mga Diyos, Hari ng mga Hari at Panginoon ng mga Panginoon, kaya't marapat na ating sambahin, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi sa aklat ng awit from the book of Psalms, chapter 96, Oh, sing unto the Lord a new song. Sing unto the Lord all the earth. Sing unto the Lord. Bless His name. Show forth His salvation from day to day. O magsiawit kayo sa Panginoon ng bagong awit. Magsiawit kayo sa Panginoon buong lupa. Magsiawit kayo sa Panginoon. Purihin ninyo ang pangalan niya. Ihayag ninyo ang kanyang pagliligtas sa araw-araw. Mga minamahal, sinasabi dito sa nabasa nating talata, buong lupa. Walang exempted, mga minamahal, dahil kung paano ang mga ibon sa param ay nagpupuri yan sa ating dakilang Diyos, ang mga alon sa dagat, mga lahat ng nilikha ng ating pinakamamahal. Sabi sa aklat ng Salmo 148, nakasulat dyan na lahat ng nilikha ng ating pinakamamahal, maging ang mga bituin sa kalangitan, nagpupuri yan sa ating pinakamamahal. Kaya't sinabi ng ating dakilang Diyos, buong lupa, lahat tayo, mga minamahal, buong lupa, mga inibig ng ating dakilang Diyos, tayong mga anak ng ating pinakamamahal Panginoon na nandirito na mulat sa buong katotohanan, mga minamahal, ay marapat na tayo magpuri at sumamba sa ating pinakamamahal Panginoon, bagaman yung iba sa atin pagod ang pisikal na katawan dahil galing sa trabaho, yung iba sa atin mula pa kahapon hindi kumakain dahil sa pag-ayuno, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, sa kabila ng mga pagsasakripisyo na yan, ay walang kabuluhan lamang sa paningin ng ating dakilang Diyos, kundi ito ay napakahalaga sa paningin ng ating pinakamamahal na Panginoon. At sa mga bagay na yan, sa mga pagsasakripisyo natin na yan, dyan tayo pagpapalain ng ating dakilang Diyos. Nakikita ng ating pinakamamahal Panginoon, galing pa tayo sa malalayong lugar, ay nagsisikap tayo upang makadalo lamang sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Kaya talagang pagpapala ito sa ating lahat, mga minamahal. Kaya huwag nating sayangin ang pagkakataon nito, lalo na sa araw nito, ang ating pagsagawa ng Holy Supper, ating pag-alaala sa kabutihan ng ating pinakamamahal na pagsakripisyo na doon sa krus ng Kalbaryo. Mga minamahal, talagang huwag nating tipirin ang ating mga sarili sa ating pagpupuri. Huwag nating limitahan, mga minamahal, kundi ibigay natin yung the best na pagpupuri na may bibigay natin sa ating pinakamamahal Panginoon. Dahil ang Diyos na sinasamba natin dito, ang Diyos na pinupuri natin dito ay ang pinakamamahal Panginoon. Walang iba
ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. At maraming pagpupuri pwede natin gawin, mga minamahal. Meron tayong mga kamay, ipalakpak natin sa ating pagpupuri, sa ating pinakamamahal. Na Pinosus, meron tayong mga boses, mga tinig, gamitin natin. Mag-aalay tayo ng mapapuri awitin sa ating pinakamamahal, Pinosus. Hallelujah. At taglay natin ang kalakasan, ang kalusugan ng buhay na nanggagaling sa ating dakilang Diyos. Gamitin natin, mga minamahal, sa ating pagpupuri, umindak tayo. Sumayaw na may sayaw na may kabanalan. Lumukso, mga minamahal, lahat ng mga bagay din ay gawin natin sa pagpupuri sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, dahil at maging ang mga pagtugtog ng mga instrumento, pagpupuri yan sa ating pinakamamahal. Dahil sabi nga sa aklat ng Galatia 6:9, dito tayo pagpapalain sa paggawa ng kalooban ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Kaya mga minamahal, talagang ibigay natin yung the best sa pagpupuri, mga minamahal, yung ating taos-puso at marubdob na pagpapasalamat, pagsamba sa ating pinakamamahal na Pinosus. Hallelujah. Dahil ang ginagawa natin pagpupuri dito ay hindi basta-basta, mga minamahal. Dahil ang pagpupuri na ginagawa natin ay kapangyarihan. Ano mang karamdaman, ang taglay mo sa oras na nagpuri ka sa ating pinakamamahal na Pinosus, yan ay pagagalingin ng ating dakilang Diyos. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal, Pinosus, at anumang mga problema, mga suliranin, mga pasanin, mga kabigatan ang daladala mo sa iyong buhay. Kapag nagpuri ka sa ating pinakamamahal na Pinosus, yan, mga minamahal, ay hindi natin namamalayan, ay inayos na, kumilos na ang ating dakilang Diyos at siya'y gumawa ng dakilang kapamaraanan, mga minamahal. At maging kung paanong ang COVID-19, dyan pa lamang sa Right to Buhay, mga minamahal, sa pagpupuri ng mga Kristiyano, tinutunaw na ng ating pinakamamahal. Ganyan kamakapangyarihan, kahalaga yung ating ginagawang pagpupuri dito, yung pagsamba natin, pagdalo natin, pagpapasalamat sa ating pinakamamahal, Pinosus. At hindi lamang yan, dahil napakaraming pagpapalang inihanda ng ating dakilang Diyos sa atin. Mga minamahal, sa ating pagpupuri, nararamdaman natin ang di masayod na kagalakan ng gagaling sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. At maya't maya, sa ating pagpupuri, nararamdaman natin ang Santong Espiritu ng ating pinakamamahal, ang kanyang napakatamis at banal na presensya na walang sapat na halaga ang makatutumbas, mga minamahal, na siyang kayamanan nating mga anak ng Diyos, kayamanan ng mga Kristiyano. Kaya mga minamahal, ibigay natin yung the best sa pagpupuri. Sabi sa aklat ng Salmo 100, magpuri ng buong kagalakan. Walang Kristiyanong malungkutin, mga minamahal, dahil lahat tayo pinagpala ng ating dakilang Diyos. Palapakan natin ng ating pinakamamahal. Kaya magpuri ng buong kagalakan, mga minamahal. Magpuri ng may ngiti sa labi. Magpuri ng buong lakas, buong puso, isip at kaluluwa. Pasalamatan nating lubos ang ating pinakamamahal na Pinosus. At mga minamahal, napakaraming pagpapala ang inihanda ng ating dakilang Diyos sa araw na ito, mga minamahal. Kaya ihanda ang ating mga sarili upang tanggapin ang mga pagpapalang yan at kasabay ng mga minamahal, pagsasagawa ng ating Holy Supper, mga minamahal, pag-alaala natin sa kabutihan ng ating dakilang Diyos, pagsakripisyo niya doon sa krus ng Kalbaryo, mga minamahal, dahil sa kanyang dakilang pag-ibig para sa ating lahat. Kaya purihin natin ang ating pinakamamahal, maging sa iyo, mga beloved viewers, sabayan nyo kami sa lahat ng yugto ng pagpupuri na ating gagawin, mga minamahal. Kayo man din ay pagpapalain ng ating dakilang Diyos. At mga minamahal, bago tayo magpapatuloy, lahat tayo, mga minamahal, ay sama-samang manalangin. Tumayo tayo upang tayo ipatnubayan at samahan ng ating dakilang Diyos sa ating pagpupuri sa araw na ito. Hallelujah, hallelujah. O mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan mo aming pinakamamahal at Jesus, ang dala ng beloved Pastor Wildis Strad Almeida. Pinapasalamatan ka namin sa pagpapala pinagkali mo sa amin sa araw nito. Sama-sama ka namin mapapurihan, maluwalhati, masamba at mapasalamatan sa Espiritu at sa katotohanan. At bago kami magpatuloy sa pagpupuri sa iyo, aming Sunday Dinner Worship, malapit sa Holy Supper, kaming lahat ay lumalapit sa iyong paanan. Nagsusumamo, nagsisisi sa kami nasupungan sa aming pagkakasala, pagkakamali at pagkukulang ito may sa isip, sa salita o sa gawa. Patawarin mo kami, hugasan kami ng iyong banal na dugo siya sa krus ng Kalbaryo at aming idadalangin ng patuloy kalakasan, kalusugan, mahabang buhay ibigay sa aming dearly beloved Pastor
Valdez Strada Almeida, pagpalain sila sa po ng Bung Almeida family sa aming gagawin pagpupuri. Sa araw nitong sa aming Sunday General Worship, samahan mo kami, langisan mo ang bawat dito na banalagawain namin sa sagawa mula sa pag-awitan sa congregational singing, sa joyful at solemn song sa mga beloved song leaders, mga sis, mga papuring awiting LCO, gamitin mo, magsilbing dali spiritual na pagpapala, maging sa mga patotoo na ihahayag ni pinagpala ng mga anak na kahanay upang magpasalamat sa araw nito, patabayin mo ang mga anak, mga patutuan na aming mapapakinggan, magsilbing karagdagan ng kalakasan ng pananampalataya sa iyo, at maging sa pag-awitan ng iyong mga awit mula sa kupunan ng Beloved Adults Choir, Beloved Children's Choir, Beloved Youth and Singles Choir, Beloved Jesus Spanish Generation Choir. Samahan mong lahat ng iyong mga awit, malpin sa papun awiting LSO, gamitin mo kasang kapani lang isan, magsilbing dali spiritual na pagpapala, at maging sa katapatan ng iyong mga sa pagkakaalam ng kanilang ipathandog. Malpin susi ng pagpapala, patuloy pagpala ng mga anak, maging sa pagkikaisa sa pagkakaalam ng monthly bread offering. Samahan mo ang mangunguna sa pagpapaliwanag sa mga yugtong yan, at maging sa pagkakandak namin ng Holy Supper, malpin sa pagsagawa, ang dakilang Diyos, hallelujah. Patnubayan mo kami, aming pag-aalala sa kabutihan mo sa amin, maging sa manguna sa pagkakandak sa Holy Supper, samahan mo, at lalagay sa pag-aaral ng Ebanghelyo Kaligtasan, dadali pinagpalang mangaral sa araw nito, basbasan mo ang iyong mga banal na salita, sa iyong pinagpalang mangaral, gamitin mo magsilbi ng spiritual pagkapala sa aming lahat, pagpalain mo kami, at sa iyong mga anak na naghahanda sa mga oras dito, ikaw mag-provide sa kanilang gagamitin pamasahe at mga sakyan. Ingatan mo ang iyong mga anak para tingin sa iyong bahay-sambahan ng malulhati ligtas. Samahan mong lahat ng inyong banalagawa ng magdaraos sa araw nito, Luzon, Visayas, Mindanao, baging sa baing dagat. Bigay mo sa amin pagkalubag kami ng katugupayan. Padama sa amin ang di masay na kagalak at puspusin kaming lahat ng iyong napakatamis at banal pasensya aming kailangan at sa unalan, beloved Pastor Valdez Strada Almeida, amin ang nangkin ng katugunan, aming madalangin habang sama-sama na pinapalayas. Tinatili sinasawi lahat, mademonyo gawa na kami madalang, palaki sa pagpupuri, palamig palapay palamasok, kasout, we bind the pagkasound, in His mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Tayo'y darako na sa pagpupuri sa ating pinagkamamalpinso sa ating mga joyful songs, at tayo muna imawit ng isang malumanay na awitin. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Did you ever talk to God above? Tell Him that you need a friend to love. Pray in Jesus' name, believing that God answers prayer. Have you told Him all your cares and woes, every tiny little fear? He knows you can know He'll always near, and He will answers prayer. You can whisper in the crowd to Him. You can cry when you're alone. Praise the Lord, hallelujah. To Him, you don't have to pray out loud. To Him, He knows your thoughts. On a lofty mountain peak, He's there in the middle by the stream. He's there anywhere on earth you go. He's been there from the start.
It's true, you'll be strong because He walks with you. By His faithfulness, He'll change you too. God answers prayer. You can whisper in the crowd to Him. You can cry when you're alone to Him. You don't have to pray out loud to Him. He knows your thoughts. On a lofty mountain peak, He's there. In the meadow by the stream, He's there. Anywhere on earth you go, He's been there from the start. Did you ever talk to God about telling Him that you need a friend to learn? Pray in Jesus' name, believing that God answers prayer. Have you told Him all your cares and wounds, every tiny little fear? He knows you can know He'll always need, and He will answer prayer. You can whisper in the crowd to Him. You can cry when you're alone to Him. You don't have to pray out loud to Him. He knows your thoughts. On a lofty mountain peak, He's there. In the meadow by the stream, He's there. Anywhere on earth you go, He's been there from the start. You can whisper in the crowd to Him. You can cry when you're alone to Him. You don't have to bring out loud to Him. He knows your thoughts. On the lofty mountain peak, He's there. In the meadow by the stream, He's there. Anywhere that you go, He's been there from the start. Find the answer in His words. It's true, you'll be strong because He walks with you.
by His faithfulness, He'll change you to God answers prayer. You can whisper in the crowd to Him. You can cry alone to Him. You don't have to pray out loud to Him. He knows your thoughts. On a lofty mountain, He's there in the middle by the stream. He's there anywhere that you go. He's been there from the start. You can whisper in the crowd to Him. You can cry alone to Him. You don't have to pray out loud to Him. He knows your thoughts. On the lofty mountain peak, He's there in the middle by the stream. He's there anywhere that you go. He's been there from the start. Anywhere that you go, He's been there from the start. Praise the Lord, hallelujah. Kay ganda ng umaga, siya ng buhay ko at kay sigla. At ako'y maghahanda ng awit papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw ginawa ng Lord. Lagi maganda umaga, si Kristo ang kasama. Okay, ganda ng umaga. Okay, ganda ng umaga, kasi ng buhay ko kay Sigla. At ako'y maghahanda para awit at papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw na ginawa ng Panginoon. Lagi magandang umaga, si Kristo ang kasama. Siya ang tandaan, katotohanan sa pingay. May walang hanggang buhay ang mundo ko, punong-puno ng ulan. Ulap na nabili, ang nabi ay dumating. Ngayong mga pagdarating, dahil si Kristo kapiling. Tulad din sa umaga, may liwanag na ang buhay ko ngayon. Dahil din sa kadiliman, punong-punong hirap at pagdurusa. Sapagkat sa Kanya lamang na naman pagmamahal. Laging magandang umaga, si Kristo ang iyong kasama. Siya ang tandaan, katotohanan sa pingay. May walang hanggang buhay ang mundo ko'y punong-puno ng ulan. Ulap na nabili, ang lamig ay dumating. Ngayong mga
si Kristo kapiling. O kay ganda ng umaga, kasi ang bukod kay sila. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. At ako'y maghahanda na at aawit ng papuri sa Kanya, sapagkat ito ang araw na ginawa ng Panginoon. Laging maganda umaga, si Kristo ang iyong kasama. Tulad din ng sa umaga, may liwanag na ang buhay kumaya. Amen, glory, hallelujah. Galing din sa kaliliman, punong-puno ng hirap at pagdurusa, sapagkat sa Kanya lamang nadarama ang pagmamahal. Laging maganda umaga, si Kristo ang iyong kasama. Oh, siya ang tandaan, katotohanan, sa piling ay may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap na ng magling, ang gabi ay dumating, tayo manapay darating, dahil si Kristo kapiling. Oh, siya ang tandaan at katotohanan, sa piling ay may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap na ng magling, ang gabi ay dumating, tayo manapay darating, dahil si Kristo kapiling. An angel of the Lord came down to it one day. He said, here in my room, as I began to pray, a smile forming his lips, a tear burst in his eyes. When he asked him what was wrong, the angel did reply, there's a choir up in heaven, singing country gospel songs. Glory, hallelujah! They're singing to the Master, Bandoli Opry all day long. It never failed to warm my heart, no matter where I go, knowing that love's got to music as the angels of the soul. I know that what finding when there's Jesus takes me home. You'll see me and cry, I roll a smile upon my lips, but no tear in my eyes. Seeing things I to the Lord in the sweet mind. Well, praise the Lord, hallelujah! There's a choir up in heaven, singing country gospel songs, and they're singing to the Master, Bandoli Opry all day long. And it never failed to warm my heart, no matter where I go, knowing that love's country music as the angels of the soul. I know that one fine day, when there's Jesus takes me home, you'll see me not cry. I want the Father's joy, a smile upon my lips, but no tear in my eyes. Singing things unto the Lord in the sweet by. There's a choir up in heaven, singing country gospel songs. They're singing to the Master, Bandoli Opry all day long. It never failed to warm my heart, no matter where I go, knowing that love's just the music as the angels of the soul. Oh, there's a choir up in heaven, singing country gospel songs. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah!
the message when we offer your name. It never fails to warm our heart, no matter where I go. Knowing that love's continues as the angels sing. I'll never forget what you've done for me. Amen, glory. I'll always remember how you set me free. Down through the years, you never failed me yet. I'll never forget. I'll never forget what you've done for me. I'll always remember how you set me free. Oh, down to the years, you never failed me yet. And I'll never forget. When I cry, you answered me. Glory, hallelujah. And by your stripes, you healed all my disease. Amen. But I must confess, my whole life you have blessed, and I never forget. I'll never forget what you've done for me. I'll always remember how you set me free. Down to the years, you never failed me yet, and I never forget. When he called on Calvary, oh my Jericho, all of my Red Sea, you meet my every need. Oh Lord, I do believe, and I never forget. Glory, hallelujah. I'll never forget what you've done for me. I'll always remember how you set me free. Down to the years, you never failed me yet, and I'll never forget. When I cry, you answered me, and by your stripes, you healed all my disease. But I must confess, my whole life you have blessed. Oh, I'll never forget. I'll never forget what you've done for me. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. I'll always remember how you set me free. Down to the years, you never failed me yet, and do you wanna know where I'm going? Where I'm going soon. If anybody asks you where I'm going, where I'm going soon, going out behind you. I'm going out behind you. I'm going out behind you to be with my Lord. Glory! I'm going out behind you. I'm going out behind you. I'm going out behind you to be with my Lord. Praise the Lord! Do you wanna know where I'm going?
happy and good to be with my Lord. I'm going happy and good. I'm going happy and good. I'm going happy and good to be with my Lord. I'm going happy and good. I'm going happy and good. I'm going happy and good to be with my Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Okay, sarap talaga ang magpuri sa iyo, Panginoon. Di na kaya pigilan pa ang pagdiriwang. Ikaw lang ang siyang puro puso ko puno sila. Sa'yo ko ay aawit ng patuloy pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang papatay sa pag-ibig mo. Ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang ikaw lang ang buhay ko. Okay, sarap talaga ang magpuri sa iyo, Panginoon. Hindi na kaya pigilan pa ang pagdiriwang. Ikaw lang ang siyang dahilan. Mayroon puso ko puno na sila. Sa'yo ko ay aawit ng papuri pagsamba. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang papatay sa pag-ibig mo. Ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang papatay sa pag-ibig mo. Ikaw lang ang buhay ko. At mamasdan ang kalawakan, hindi ko maunawaan ang dahilan kung bakit ako pinili mo pinalagaan. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, ngayong binigay sa akin. Alright! Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na tulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Praise the Lord, hallelujah. May pagsubok man o kagipitan, ako'y may lalapitan. Ikaw, Jesus, ang aking sibigan. Di mo ako pababayaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sikatin ang pag-ibig mo, Jesus, ngayong binigay sa akin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na tulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Kung may pagsubok man o kagipitan, ako'y may lalapitan. Praise the Lord! Ikaw, Jesus, ang aking sibigan. Di mo ako pababayaan. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sukat ang pag-ibig mo, Jesus, ngayong binigay sa akin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig
mo. Walang ibang nagmahal sa akin na tulad mo. Salamat, salamat po, Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Purihin ka, Panginoong Jesus. Praise the Lord, hallelujah, glory. Di kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapagod. Amen. Purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapagod. Gumawa ka ng himala, makasakit, pinagaling na ubuto, pinakain, mga pilay, pinalaka, nakakita ang mga mula, masasama espiritu, pinalaya. Purihin ka, the Lord, hallelujah. Amen. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapagod. Kaya purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapagod. Kami lahat ay Diyos, sila ay inilis, bagong buhay ibinigay. Kami iyong pinagpala, pagkat kami naniwala sa salita mo, aming Diyos, kadakila. Purihin ka, Panginoong Jesus. Praise the Lord, hallelujah. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapagod. Purihin ka, hallelujah. Purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapagod. Kaming lahat ay tinubos sa kasalanan, nilinis, bagong buhay ibinigis. Praise the Lord. Para pagkat kami naniwala, may salita mo, aming Diyos, kadakila. Purihin ka, malapit Lord, hallelujah. Purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapagod. Kaya purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapagod. Isn't it wonderful, wonderful, wonderful? Isn't there Jesus, my good Lord, wonderful? Isn't there Jesus, my good Lord, wonderful? Isn't it wonderful, wonderful, wonderful? Isn't there Jesus, my good Lord, wonderful? I succeed as I learn what's written. My good Lord, wonderful. Halika sama-sama tayo umawi at magpuri. Glory, glory, hallelujah. Habang buhay o kasayang tunay.
Jesus. Purihin ka, O Diyos, dahil itataas ng mga wakas. Halin sa kasama tayo magbawi at magmuli habang buhay o kasiyang tunay. Halin sa kasama tayo magbawi at magmuli habang buhay o kasiyang tunay. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos, dahil itataas ang pangalan mo ng wakas. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos, dahil itataas ang pangalan mo ng wakas. Hindi naman sasayang, praise the Lord, hallelujah, ang lahat ng kapaguran. Doon ay di na luluha, papahinga ang luha sa ating mga mata. O kaya bigla mangyari bago naging huli. Kaya siya ayaw na kapitin at sa araw ngayon sa'yo nagkapitin. Sa araw ngayon tingnan mo ang langit na pinaganda. Tingnan mo dahil siya iwanan niya ng lasot buhay. Dahil sisikap magkakailanman sa araw ngayon. Tingnan mo ang langit na pinaganda. Tingnan mo naroon siya. Kami ay aawin, sana ngayon'y makinig. Ito ay ukol sa pag-ibig. Aking iyong nalaman ay walang pagliban. Tanggapin ang iyong kaligtasan. Dahil tayo lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap o mayaman, turuan naman tayo. Dahil kung iyong ibig mo ang nawalan, si Jesus tamaan, lapitan. We're together again, praising the Lord. Glory! We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is really strong. We're together again, praising the Lord. Glory! We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again, praising the Lord. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkakasawi din siya. May mabuting mayayari, mayroon din pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Nag-uumama ang
mapigil ang ika'y sambahin. Praise the Lord. Hallelujah. Panginoon, hindi mapigil ang ika'y mahalin. O Jesus, hindi mapigil ang ika'y sambahin. Panginoon, hindi mapigil ang ika'y mahalin. Sa bawat oras na iyong ipinamamalas ang tunay mong pag-ibig sa akin. Ikaw ang sinabi, hindi kaya isipin ang buhay mo ito sa akin. Hindi mapigil ang ika'y sambahin. Panginoon, hindi mapigil ang ika'y mahalin. O Jesus, hindi mapigil ang ika'y sambahin. Panginoon, hindi mapigil ang ika'y mahalin. Zion is the place of singing. Zion is the place of joy. Zion is the thrill of the Lord. Zion is the place of worship. Zion is the place of praise. Zion is the thrill of the Lord. So let us fly to the hill of Zion, to the city of the living God, to the city of the living God, to the city of the living God. So let us fly to the hill of Zion, to the city of the living God. For a praise and testimony we sing there. Make a joyful noise unto the Lord. Oh ye lands, serve the Lord, serve Him with gladness. Come before His presence with singing. Know ye that the Lord is God, and see that hath made us, and not who we ourselves. We are His people and the sheep of His pasture. Enter into His gates with thanksgiving, and into His courts with praise. Be thankful and serve Him, and bless His holy name. For the Lord is good, and His mercy is everlasting, and His love is surrender, and to all generation. Hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah. Thank you, Jesus, thank you, there is Jesus. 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 Make a joyful noise unto the Lord. Oh yeah, yes. And Lord, serve Him with gladness. Come before His presence with singing. Know ye that the Lord is God, and see that hath made us, and now we are saved. We are His people and the sheep of His pasture. Enter into His gates with thanksgiving, and into His courts with praise. Be thankful unto the King, and bless His holy name. For the Lord is good, and His mercy is everlasting, and His truth is forever. And He to all generation. Hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah. Thank you, Jesus, thank you, there is Jesus. Thank you, Jesus, thank you, there is Jesus. Thank you, there is Jesus. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice! Glory, hallelujah! In the Lord. Rejoice in the Lord.
be praised. Celebrate the Lord, for He is worthy to be praised. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. Celebrate the presence of the Lord, for He is ready to be praised. Celebrate the presence of the Lord, for He is ready to be praised. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. Celebrate the presence of the Lord, for He is ready to be praised. Celebrate the presence of the Lord. Holy Ghost, love in my soul, just like the Bible says. I've got a Holy Ghost, love in my soul, like the Bible says. When they went to the water in a big baptized, they so get happy and satisfied. I wouldn't take nothing from my journey now, just like the Bible, like the Bible, like the Bible says. I've got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I've got a Holy Ghost down in my soul, like the Bible says. When they went to the water and came back down, they so damn happy and satisfied. I wouldn't take nothing from my journey now, just like the Bible, like the Bible, like the Bible says. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo na sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo na sa Diyos. Nakita ni Juan, huwag mo na mga kasalo, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Aking tayo mau, aking tayo nagpuri, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo na sa Diyos. Magpuri na, glory, hallelujah. Magpuri tayo na sa Diyos. Nakita ni Juan, huwag mo na mga kasalo, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y pumalakpak, ang iba'y tumalon, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Magpuri na, glory, hallelujah. Magpuri na, magpuri tayo na sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo na sa Diyos. Nakita ni Juan, huwag mo na mga kasalo, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y umari, ang iba'y nagpuri, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo lang sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo lang sa Diyos. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. I can feel it all over. Oh, God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. I can feel it all over me. I can feel it, my head, I can feel it, my mind, I can feel it, my heart, I can feel it all over me. O diba, Diyos ay buhay, diba? Diyos ay buhay, glory, hallelujah. O Diyos ay buhay, nadarama ko sa buong katawan. Nadarama sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. O rejoice, let's rejoice, rejoice, children of the Lord. Rejoice, rejoice, rejoice.
children of the Lord. Say amen, say amen, say amen. Glory, hallelujah. So praise the Lord, so praise the Lord, so praise the Lord. You children of the Lord. So praise the Lord, so praise the Lord, so praise the Lord. Children of the Lord. Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo, hallelujah? Sasama ba kayo sa kalangitan tunay na masaya? Sasama ba kayo sa kalangitan? Glory, glory, hallelujah. Sasama ba kayo sa kalangitan tunay na masaya? Lahat nagpupuri sa kalangitan, lahat nagpupuri sa kalangitan, lahat nagpupuri sa kalangitan tunay na masaya. Lahat tumawid, praise the Lord, hallelujah. Lahat tumawid sa kalangitan, lahat tumawid sa kalangitan tunay na masaya. Wala nang pagsubok, glory, hallelujah. Wala nang pagsubok sa kalangitan, wala nang pagsubok sa kalangitan tunay na masaya. Sama-sama tayo sa kalangitan, sama-sama tayo sa kalangitan, sama-sama tayo tunay na masaya. Kung ikay may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Problema kilaga sa trono ni Jesus, siya ang maayon. Mas laluwang ito kahit pinabagyo, pero pa rin silang gaano ba kaya tayo nag-Jesus? Kaya tayo ay mag-iwala ng lakas ko. Ito'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Problema kilaga sa trono ni Jesus, ayon. Maluwang ibo kahit pinabagyo, pero pa rin silang gaano pa kaya tayo nag-Jesus? Kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagka si Jesus ay malapit ang duting. Nararamdaman ko sa bawat sandali, Jesus ay babalik kasama ng bahay. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagka si Jesus ay malapit ang duting. Nararamdaman ko sa bawat sandali, Jesus ay babalik kasama ng bahay. Pumalakpak, pumalakpak kapatid, pagka si Jesus ay malapit ang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, Jesus ay babalik kasama ng bahay. Lukso, lukso, lukso kapatid, pagka si Jesus ay malapit ang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, Jesus ay babalik kasama ng bahay. Umindak, umindak, umindak kapatid, pagka si Jesus ay malapit ang dumating. Lukso, lukso, lukso kapatid, pagka si Jesus ay malapit ang dumating. Sa bawat sandali, Jesus ay babalik kasama ng bahay. It's the Holy Ghost in mine, that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost in mine, that's keeping me alive, like Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me, it's bubbling on the side, bubbling on the side. Oh glory, hallelujah, hallelujah. It's all over me, bubbling on the side, like Jesus bubbling on the side. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost in fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost in fire that's keeping me alive, like Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me, it's bubbling on the side, it's bubbling on the side, bubbling on the side. It's all over me, it's bubbling on the side, like Jesus bubbling on the side. Glory, glory, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah.
bubbling, bubbling up inside. God, Jesus, bubbling up inside. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, for Jesus made me whole. Some people understand that Jesus saved my soul. It's bubbling, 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 it's bubbling in my soul. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, for Jesus made me whole. Some people understand that Jesus saved my soul. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, for Jesus made me whole. Some people understand that Jesus saved my soul. It's bubbling, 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 it's bubbling in us. We bring the sacrifice of praise to the house of the Lord. We bring the sacrifice of praise to the house of the Lord. And we offer it to you. It's moving over to you. Sacrifices to joy. He's the King of kings. He's the Lord of lords. And there's Jesus, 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 Jesus. Oh, he's the King. He's the King of kings. He's the Lord of lords. And there's Jesus, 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 Jesus. Is the King. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. Oh, that is within me. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, my soul. And all that is within. Bless His soul. Hallelujah. Purihin ang dakilang Diyos. At dito natatapos sa ating pag-awitin sa joyful songs para lamang sa ating pinakamamahal na Jesus. Tayo naman ay darako sa kasunod na pagpupuri natin sa pag-awitin natin ng mga solemn songs. At tayo pangunahan ng ating beloved song leader, ating beloved brother Gigi Aquino. At habang siya naghahanda, muli tayong manalang upang muli tayong samahan ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O mapagpala na yung Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa pangalan mo, aming pinakamamahal na Jesus, ang dala ng beloved pastor, Will Distrado Almeida, maraming salamat sa pagpapala pinagkala mo sa amin. Sa araw nito, sama-sama ka namin mapurihan, maluwalhati, mas napapasalamatan sa Espiritu, at sa katotohanan at patuloy sa pagpupuri sa iyo kami lahat. Papakumbabalo malapit sa iyong paan at sumama nagsisisi sa kami na supungan sa aming pagkakasala, karumihan, ito may sa isip-isita sa kapatawarin kami, hugasan kami ng iyong banal na dugo sumag sa krus ng Kalbaryo at aming idinadalangin sa pagpupuri sa pamamagitan naman ng mga solemn songs. Muli mo kaming samahan, kailangan ka namin lang isan mo ang bawat papuring awitin na aming ialay para lamang sa iyo. Kasangkapanin mo ito't gamitin. Aming ka mapalugdan mapansus tanggapin mo. Hallelujah. At sa aming kalagitan pagpupuris, kumilos ka. Ibuhos mo ang iyong napakatamis at banal na presensya aming kailangan na kailangan. Hindi mo wala ng kabuluhan. At pagdalo ng iyong mga anak sa araw nito, kahabagan mo kapagpalain. As ang dalang David Pastor, Will Distrado Almeida, amin ang nangkin ng katugunan ng aming madalangin habang sama-sama na pinapalayas. Tinatala sinasaway lahat. Mademonyo gawa ng kaway madalang. Balay sa pagpupuri, mas kasod. We bind the kasod. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo ay magpapatuloy na sa pagpupuri sa ating pinakamamalpin sa mga solemn songs. Tayo paunahan ng ating beloved song leader, ating beloved brother, Gigi Aquino. Praise the Lord. Praise the Lord. God bless natin mga kapatid. Di pala brother Joshua Villaruz sa mga masayang papuring awit sa ating mga praise God. Bago po lang sa kapaintulutan po ating beloved Lord and Preacher. Pinakamataas sa pagpuri, paglat, pagdadakila.
ay sa ating pinakamamalaking sus, hand of honor, ibigalang po sa Pastor Rudy Estrada Almeida, at sa mga pag-alala ni inong turutingin ng San Pastor Lina Almeida, President and whole family of Almeida children, and President, maging sa ating mga beloved elders, sa ating mga beloved manggagawa sa pangangasiwa po ni Lord Richard Bubuy niyo, President, at katuwang kanyang malanak, ni Blessed Divine niyo, President, at maging sa ating mga kapatiran, datian man, President, at maging sa lahat maminamahal na nasa YouTube, maminamahal, nakantabay po sa ating Facebook Live, maminamahal, maging sa ating Facebook, maminamahal, magandang oras po dyan, at magandang umaga po. Sa mga oras na maminamahal, tayo muling magpatuloy sa ating pagpupuri, President. Gawin po natin panalangin maminamahal yung ating bawat liriko ng ating awitin sa ating pinakamamalapit si President. Pupurihin namin ang iyong pangalan, aawitin ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay. Pasasalamat sa alay ng buhay. Dakilaan mo'y pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman isuhay. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin awitin, kadakilaan mo, Jesus, sa amin. Pupurihin ang iyong pangalan. Lord, hallelujah. Aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namin kaligtasan. Yes, Lord, hallelujah, purihin ka, hallelujah. Pasasalamat ang aming alay. Pasasalamat sa alay ng buhay. Kadakilaan mo, pasalamat. Ang pag-ibig mo wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin awitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay ang buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin awitin, kadakilaan mo sa amin. Salamat po, Ama.
sa bawat araw na nakaas. Kahit may kahirapan, di mo ako pinapabayaan. Kaya naman ang buhay ko iaalay sa'yo. Dumating man ang unos, ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok ay nasa akin. Pangako mo, ilangin ako, iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpit sa kalapangihang sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Ang buhay ko ikusahan ay nasa iyong mga tuhan. Panghawakan mo, Ama, baka ako'y mapahiwalaan. Palatarin mo ako na may takot sa'yo at iyong alalayan. Ang bawat hakbang ko, dumating man ang hiling, mga pagsubok ay nasa akin. Pangako mo, lagi ako, iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpit sa kalapatihan sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating man ang galing, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo, lagi ako, iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpit sa dalampanihan sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Salamat po, Ama, sa bawat araw na nakaraan. Kahit may kahirapan, di mo ako pinapabayaan. Kaya naman ang buhay ko ialay sa'yo. Dumating man ang unos, ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo, lagi ako, iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpit sa kalapatihan sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Hallelujah, muli ka, hallelujah. Dumating man ang tuwing, mga
pagsubok may nasa akin. Pangako mo, lagi akong iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalampangin na sakit. Hindi ang iisin hanggang sa'yo. Babalik sa libre ka. Ang buhay ko, ito is Lord, ay nasa iyong mga kamay, Lord, hallelujah. Paghawakan mo ang bahas, Lord, hallelujah. Baka ako'y mapahiwala, palakarin mo ako, yes, Lord, hallelujah. Na may takot sa'yo at iyong alalayan. Ang bawat hakbang ko, dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo, lagi akong iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko yung bibis, Lord, hallelujah. Puri ka, hallelujah. Lagi ko itisip hanggang sa'yo. Magpapalinis, Lord, hallelujah. Puri ka, hallelujah. Dumating mang ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo, lagi ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpit sa dalampangin na sakit. Hindi aking itiisin hanggang sa'yo. Bakit may pagsubok? Bakit di nararaan sa puso? Hinuhubog, dinadalas, hallelujah, upang tumibay, maging tunay. Bakit sa aking paglilingkod, Israel, ay dumaranas ng mga pagsubok? Ikaw ay Israel, hallelujah, tinatulog. Ngunit ako binabalikan. O bakit sa pinili mo ako ngayong malim na nalalim sa pagdiling ko ng pupunan at nagkakamali? Bakit ako siya pinili mo? Upang iyong sa'yo, o bakit may pagsubok? Bakit dinadaras, Lord, sa puso? Hinuhubog, dinadalis upang tumibay o maging tunas. Bakit sa aking paglilingkod ay dumaranas ng mga pagsubok?
ikaw ay aking tinalikuran. Ngunit ako'y iyong binabalikan. Bakit pinili mo ako ngayong malibig na naglabi sa paglilingkod na nagkukulang na nagkakabalik? Bakit ako sa pinili mo? Bakit pinili mo ako ngayong malibig na naglabi sa paglilingkod na nagkukulang na nagkakamali? Bakit ako siya pinili mo? Sunod, Panginoon. Minsan o yun, ako'y lumalayo sa'yo, bumabalik ang dating ako. Alam kong ika'y nasasaktan ko. Minsan o Diyos, sa pagsubok man kita pinipiro, alam kong ika'y nag-iibig. Ngunit ika'y nandyan pa rin, gumagabay sa dapat kong gawin. Nais ko malaman ko, kung wala ka ay wala ang buhay ko. Ayoko na malayo pa sa iyo, Panginoon. Patawad ko, nais kong madama muli at sunin ang mga kalooban mo. Sa tuwing nadararapan, ibangon mo tungo sa iyo. Ang suliranin ko, parang wala ng hanggan. Hindi ko na makaya. O Jesus, ako'y iyong tulungan. Naalala ko pa noong unang makilala ka, Jesus, kung paano nilingap mo. Tinuwid mo ang lantasin ko, binago ko lubos ang buhay ko. Nais ko malaman mo, kung wala ka ay wala
ang buhay ko. Ayoko na malayo pa sa iyo, Panginoon. Patawad ko, nais kong madama muli at sunin ang mga kalooban mo sa tuwing nanaharap ang ipahud mo tungo sa iyo. Nais ko malaman mo, kung wala ka ay wala ang buhay ko. Ayoko na malayo pa sa iyo, Panginoon. Patawad ko, nais ko marama muli at sunin ang mga kalooban mo sa tuwing nanaharap ang ipahud mo tungo sa'yo. Saan man ako, ika'y lagi kong kapiling. Hiningatan, ginagabayan ang landasin. Inaalala mo aking kakainin, maging ang aking narapin. Sa pagtulog, maging sa pagkagising, ikaw ay laging nakapasid sa aking sulat. Tulad ng sambahan, ako'y nilalapit, minamahal, hinahangad. Oh, magpapagmahal, nais kong ika'y uwian. Awit ng pasasalamat, iyan ko maging ang aking buhay. Tulungan mo ako na lumakas na ay sa iyong kalooban. Sa bawat hakbang ko, iyong iparamdam upang hindi na mawalay pa. Oh, magpapagmahal, nais kong ika'y tuwingan. Awit ng pasasalamat, iyan ko maging ang aking buhay. Pagmahal, nais kong ika'y kawitan. Hamit ng pasasalamat, nandun maging ang aking buhay. Pagmamahal,
mabuting bagay, magpasalamat sa Diyos at magpuri sa ngalan mo, kataas-taasan. Sa umaga, sa gabi, ipahahayag ang iyong katatahang loob at tanapanan. Sa saliw ng cloud na aking hudyapin, sa makulay na awit ng aking buhay, nagkakalat ako sa iyong mga kawang, iyong kamay mapupurihan. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di makaroon. Dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, O Panginoon. Mabuting bagay, magpasalamat sa Diyos at magpuri sa ngalan mo, kataas-taasan. Sa umaga, sa gabi, ipahahayag ang iyong kagandahang loob at karapasan. Sa saliw ng cloud ay huyapin, sa makulay na araw ng aking buhay, nagkakalang ako sa iyong mga gawa, mga gawa ng iyong kamay mapupurihan. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di makaroon. Dakila iyong mga gawa, dakila iyong mga gawa, dakila iyong mga gawa, O Panginoon. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di makaroon. Dakila iyong mga gawa, dakila iyong mga gawa, dakila iyong mga gawa, O Panginoon. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapanan mo'y malawak pa sa mundo, biyaya mo'y umaapaw sa buhay mo. Kaya't papuring pagsambay ay sa'yo. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapanan mo'y malawak pa sa mundo,
biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko. Kaya't papuri pa sa pahalay sa'yo. Sadyang kay buri mo, aking Panginoon. Kung may pagsubok, ikaw ay laging naroon. Mga dalangin mo'y tinutugon. Dapat ka sa buhay ko sa habang panahon. Isa pa, hallelujah. Sadyang kay buni mo, aking Panginoon. Kung may pagsubok, ikaw ay laging naroon. Mga dalangin mo'y tinutugon. Dapat ka sa buhay ko sa habang panahon. Israel, hallelujah. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapat ko'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo umaapaw sa buhay ko. Kaya't papuri pagsambah halay sa'yo. Dakila ka, O Diyos, hindi ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaapaw sa buhay mo. Kaya't papuri pagsambah halay sa'yo. Sa aking mga pagkakasala, nagpapaalala ang iyong mga salita upang mahinduin mga mali kong gawa. Manumpaling ang lakas ko at sigla. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Nagkatapatan ko'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo umaapaw sa buhay ko. Kaya't papuri pagsambah halay sa'yo. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama. Hindi mo kaya mag-isa. Dakilang pag-ibig, oh Panginoon Jesus, mula sa kalimpan, hinangubog at hinahan magpakailanman. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama. Hindi ko hinayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, oh Panginoon Jesus, mula sa kalimpan, hinangubog at hinahan magpakailanman. Bawat yuko ng buhay na langit at naiyan, na nakapasin sa tuwina at nagbabataan. Hindi pinahayaan kailanman, at di ka nang kulang.
At sa oras ng kalungkutan, ikaw ang karama. Kabutihan mo sa akin, hindi mapapantayan. Hindi pinabayaan kailanman. Hati ka na kulang, dakilang pag-ibig ang aking nadarama. Hindi mo iyaan mag-isa, dakilang pag-ibig, oh Panginoong Jesus. Mula sa kariliman, hinango mo lahat ang pagkailanman. Saan man ako magtungo, ako'y iniingatan. At sa oras ng kagipitan, ako'y tinutulungan. Hindi pinabayaan kailanman. At di ka nagkulang, dakilang pag-ibig ang aking nadarama. Hindi mo niyaan mag-isa, dakilang pag-ibig, oh Panginoon Jesus. Mula sa kaniliman, hinango mo at pinahamang pagkailanman. Ikaw ang gabat na ng aking buhay. Sa'yo ako'y namamahal, at ang inaasahan tago ay tulungan na masunod ang iyong kalooban. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama. Hindi mo niyan mag-isa, dakilang pag-ibig, oh Panginoong Jesus. Mula sa kariliman, hinango mo ang pinahan magpagkailanman. Mula sa kariliman, hinango mo ang pinahan magpagkailanman. Sadyang kay lapit mo sa akin, upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pasabog ko, o Jesus, sa'yo, Diyos, ito'y nakatingin. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko. Ikaw ay sambahin at sa bawat ikuhan, pupurihin mo ikaw. Pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus. Sa'yo, Diyos, ito ay tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mo minahal. Kaya't ang awit ko para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin mo ikaw.
aking naramdaman. O Jesus, sa'yo Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mo minahal. Kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko ikaw. Sabihan, ay lapit mo sa akin upang ako'y iyong marigin. Lahat ng pagsabog ko, O Jesus, sa'yo Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko ikaw. Pag-ibig mo'y aking nararamdaman. O Jesus, sa'yo Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mo minahal. Kaya't ang awit ko para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko ikaw. O kay sarap humawit, hawinin makalangin. Puso ko'y umiindak sa duwa, sa gala, ligaya. Mga damang-dama mo sa iyong ginawi, nagbumunyi pati ang sa langit sa tuwa, sa gala, ligaya. Mga wining makalangin ko talagang haluyo, ibang ligayang siyo'y hindi na hindi kayang tubasan. Ano mga wining makasalimutan ang buhay natin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayong masilan at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo lumitak sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga wiling matalangin ko tagahaluyo, ibang ligaya siyon din na hindi kayang lumasan. Ano mga wiling makasalimutan ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit kayo'y masilan at masaya, magmula si Jesus ay makilala. O kahit sarap humawit, hawiling makalangin. Puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Pagkatamang-tama mo sa iyong ginawi, nagbubunyi pati ang sa langit sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga wiling makalangin ko tagahaluyo, ibang ligayang siyon na hindi kaya lumasan. Ano bang wiling makasalimutan ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit kayo'y masilan at masaya, magmula si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo umiindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga wiling makalangin ito, ibang ligayang siyon na hindi kaya lumasan. Ano bang wiling makasalimutan
parusa, ngunit ay masilat magmula nang si Jesus ay makilala. Di ko man makita kaganda ng buhay ko dito sa ibabaw ng mundo na pagkagulo. Ako'y patuloy na maglingkod sa Kanya at kailan ay di ako nangangamba. Nabiguan man lahat ng aking pangarap, mahal ko sa buhay, sa akin ay mawalay. Ako'y patuloy na maglingkod sa Kanya at kailan ay di ako mangangamba. Sa bukod aking alam na darating ang sangarap, pangarap ko'y matutupad. Walang sino man halang, ito'y sabihan ibinigay ni Jesus sa akin. Walang hanggang kasiyahan o dun sa kalangitan at di sa pangarap lamang. Sabihin man nila ako'y isang panariko at pagtawanan ng dahil kay Yesu Cristo. Ako'y patuloy na maglingkod sa Kanya at kailan ay di ako mangangamba. Glorified, hallelujah, hallelujah. Sa pagod aking alam na darating at sangarap, pangarap ko matutupad. Na walang sino man halang, ito'y sabihan ibigay ni Jesus sa akin. Walang hanggang siyahan o dun sa kalangitan at di sa pangarap lamang. We come to glorify His name, come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name, come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. In the name of Jesus, in the name of Jesus, oh, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. Mighty name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. Broken hallelujah. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, we can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, the victory. Hallelujah. In the name of Jesus, name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me
who can stand before in the mighty name of Jesus. We have the victory, oh victory, victory good God, hallelujah. He's give me victory, glory, glory. It's all enough for me, oh victory, yes victory, hallelujah. I'm free, he's give me glory, glory, hallelujah. It's all enough for me, oh victory, yes victory, hallelujah. I'm free, he's give me glory, glory, hallelujah. It's all enough for me. I am determined, I'll be off my mind. I'll serve that Lord. I am determined, I'll be off my mind. I'll serve that Lord. I follow wherever He leads me. I'll go wherever He takes me. I am determined, I'll be off my mind. I'll serve that Lord. I am determined, I'll be off my mind. I'll serve that Lord. I am determined, I'll be off my mind. I'll serve the Lord. I follow wherever He leads me. I'll go wherever He takes me. I am determined, I've made up my mind. I'll serve the Lord. I'm free, yes I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing and song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, yes I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing and song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. O tayo'y laya, tayo'y laya maglingkod kay Diyos. Tayo'y laya, tayo'y laya maglingkod kay Diyos. Tinuro ang pagpuri, tinuro ang bumawi, tinuro ang umibig. Tayo lang maglingkod kay Diyos. All living for Jesus, that is life, but all serving hallelujah. All living our life was a lie, but all I know since He's giving hallelujah. And nothing can satisfy like Jesus with Him. He makes my happy house sing. Walk in His way, I'm born. All living for Jesus, my King. All living for Jesus, that is life, but all serving hallelujah. Living our life was a life, but all I know since He's giving. And nothing can satisfy like Jesus really. He makes my happy house sing. Walk in His way, happily born. Living for Jesus my King. Oh Lord, we glory hallelujah. Oh glory, glory hallelujah. Oh glory, glory hallelujah. Our God is marching on. Oh glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Our God is marching on. Oh my, oh Jesus is mine. My bread and berry, my bread and cherry. My, Jesus is mine. My Lord, time is mine. Oh my, oh Jesus is mine. My bread and berry, my bread and cherry. Jesus is mine, my whole time is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line. I'm trusting His word divine. Every promise in the Bible is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line. I'm trusting His word divine. Every promise in the Bible is mine. Wonderful, wonderful, Jesus is to me. Cancel all praises, His mighty mercy. Saving me, keeping me from holy shame. His wonderful is my Redeemer, praise Him. Wonderful, wonderful, Jesus is me. Cancel all praises, His mighty mercy.
saving and keeping me from all sin. Yes, one more time. Redeemer is the hope. This is the day that the Lord has made. Oh, we will rejoice, and be glad in Him. Oh, this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in Him. Oh, this is the day that the Lord has made. Oh, this is the day that the Lord has made. Oh, we will rejoice and be glad again, and be glad. For this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad again. For this is the day that the Lord has made. Rejoice, rejoice until we don't go. Rejoice until we don't go, Lord. Clap your hands, till we don't go. Clap your hands, till we don't go, Lord. See burn, till we don't go. See burn, till we don't go, Lord. Say praise the Lord. Praise the Lord until we don't go home. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord until we don't go home. Rejoice. Rejoice till we don't go home. Rejoice until we don't go home. Clap your hands until we don't go home. Clap your hands until we don't go home. See men until we don't go home. See men until we don't go home. Hallelujah, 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 praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, it's all over me, oh, bombing absurd, bombing absurd, he's all over me, bombing absurd, he's all bombing absurd. Hallelujah, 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 he's all over me, oh, bombing absurd, bombing absurd, bombing. He's all over the old boundaries up. He's all bombing everything. Hallelujah, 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 hallelujah. He's all over the old bombing everything, bombing everything, bombing everything. He's all over the old bombing everything. He's all bombing everything. Hallelujah, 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 hallelujah. He's all over me, oh, bombing everything, bombing everything, bombing everything. He's all over me, bombing everything. He's all bombing everything. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. It's all over me, oh, bombing everything, bombing everything, bombing everything. It's all over me, oh, bombing everything. It's all bombing everything. Hallelujah, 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 hallelujah. Bless the Lord. Oh my soul, bless the Lord, oh my soul, and all that is sweet, oh bless His holy. Bless the Lord, oh my soul, bless the Lord, oh my soul, and all that is sweet, oh bless His holy. Believe
Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Palakpakan po natin ang malakas at pinakamapasalan. Lahat magsabi ng praise the Lord! Praise God, ito mga minahal. Natapos si praise God natin yung mga pag-awitin, mga masayang awitin at malumanin natin sa ating mga kapatid. Praise God, tapos dadako na sa ating papayag ng mga buhay na patutuo, mga minamahal. At ito ay dadalhin po ating panguna, ating beloved brother, ating beloved elder, ating mga kapatid ko, Juven Perez. Praise God. Lahat po'y pumalagpak. Lahat po'y pumalagpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Even praise the Lord. At tayo po mga minamahal ay lubos ang pinagpala at tayo po'y magkasama ngayon. Amen? Amen? At yan po mga minamahal, bawat araw ng banal na gawain dapat ikinagagalak ng mga anak ng Diyos. Amen? Because it's still a given time for us. Ito yung another time na ating po may pahayag ang dakilang pangalan ng ating Diyos na buhay. Praise the Lord. At tayo po mga minamahal ay natataw ko sa sunod na bahagi ng ating pong banal na gawain. Ngunit papulat sa kapinultan ng ating pong beloved preacher. Ako bubati sa magandang umaga sa ating pong mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Kayo po nandito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito pinanguna po natin po ginagalang at minamahal evangelista, ating beloved evangelist Welde Estrada Almeda. Mag-isa ating mga beloved viewers, ating pong Facebook live streaming, kayo po magpatuloy lamang po hanggang sa matapos ang ating pong banal na gawain sapagkat tiyak kayo po ipagpapalain ng ating Diyos na buhay. Amen? Saan man kayo naroroon ngayon, ano man ang kalagayan, kayang-kaya kayong abutin ng ating Diyos na buhay. Kaya po mga minamahal, sa ating mga minamahal kapatid na talagang nandiyan naman, na talagang pinagpala na, amen, tumanggap na ng mga himala, amen, ang inyo pong ihakbang, ang inyo pong mga paa, patungo sa pinakamalapit na banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, maging yan ay dito sa Pilipinas o ibang bansa, mga minamahal, ay kayo po dumako sa ating pinakamalapit na banal na gawain upang sa ganon kayo lubos na pagpalain. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. We give due honor and respect sa ating pong beloved evangelist Welde Estrada Almeda, sa kanila pong pamilya. And we cherish the blessed memories and teachings of our beloved San Pastor Lina C. Almeda. Sa ating mga beloved workers, good morning po. May sa ating mga beloved elders, kasama natin ngayon, pinangasiwang po na ating pong beloved Lord Preacher, Brother Buboy Nier, sa kanyang mga anak, ating beloved Mr. Vines, ating beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord! At tayo po mga minamahal, dadako na sa sunod na bahagi ng ating pong banal na gawain, ang pakikinig ng mabuhay na patotoo, sapagkat sabi nga ng Biblia, imposibleng ang Kristiyano ay walang patotoo. Amen? Sapagkat tayo po mga minamahal, meron tayong kanya-kanya mga relihiyon, meron tayong kanya-kanya pananampalataya, mga minamahal na dinadaluhan. Amen? Pero bakit tayo pinagsama-sama dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry? Yan po mga minamahal ang inyo po mapapakinggan mamaya at isa-isahin na mga pinagpala natin mga minamahal kapatid na napili na magbigay pasalamat sa araw na ito at iniling lamang po magsipaganda mga sumusunod. Ating beloved elder, Brother Deo Rodriguez, ating beloved sister Emelda Bigaong, ating din pong pinaganda, ating beloved Brother Daniel Pereras, ating beloved sister Feli Ibanez, at ang ating beloved elder, ating pong paglingkod, praise the Lord, at ating din pong pinaganda ating beloved sister Micah Angela de la Cruz. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na po binibigay ang buong pagkataon sa ating mga kapatid, ating beloved elder, Brother Deo Rodriguez. Sundan po siya ng ating pong beloved sister Emelda Bigaong. Amen. Beloved adult choir, please prepare. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakabatas na pagpupuri, pagluwalhati, pagsama, pagdadakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus
Hallelujah, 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 praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. At ako'y bumabati po ng dobleng paggalang po sa ating beloved Honorable Pastor, Valdestrada Almeida. At ganoon din sa pag-aalala sa mga turut aral ng ating beloved Assistant Pastor, Lina C. Almeida. At ganoon din sa kanilang mga anak. Sa buong angkan ng ating beloved Honorable Pastor, ganoon din ang ako'y bumabati din sa ating mga minamahal na manggagawa. Sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, sa kanila po mahal na anak, Sister Vines Nier, sa ating mga beloved elders, nakapiling po natin ngayon, sa ating mga minamahal na mga awit, panurugtog, sa inyo man mahal, maging sa ating mga webcast viewers, maging sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Amen, praise the Lord. Praise the Lord. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil ako ay nabigyan po muli ng pagkakataon upang mapasalamat ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay po na talagang napakabuti po ng Diyos sa aming buhay. Hallelujah. Tunay po nandiyan ng grabing pag-iingat ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Alam niyo, mga bagay na ito ay aking naranasan buhat nung ako'y nakakilala sa ministeryong ito. Hallelujah. Alam niyo, minamahal, talagang grabe. Noon, minamahal, napakahirap ng aming buhay, punong-puno ng mga karamdaman. Talagang hindi malaman kung saan susuot, minamahal. Hanggang sa, dahil ang inyong abang likod nung una-una po, minamahal, ako po yan nagkaroon po ng karamdaman, minamahal, na talagang butas po ng bituka. Yan po ay talagang grabing sakit at kirot, minamahal. Yan po ay talagang excuse me po, minamahal, maging sa ating mga kumakain po, minamahal. At talagang grabe pong pagdurugo, marami pong lumalabas po sa akin, minamahal. Ngunit alam niyo, minamahal, grabe, nagpa-check up, grabing gastosan, minamahal. Hindi lamang po yung minamahal na sabayan pa ho yan ng aking mahal na anak na nagkaroon po ng karamdaman na skin disease. Mula ulo hanggang paa, minamahal. Talagang ako'y nahabag sa aking mahal na anak dahil talagang hindi yan halos natutulog, minamahal. Talagang umiiyak na lamang sa kirot at sakit na kanyang nararamdaman. Ngunit kami napakapalad, minamahal, hallelujah, dahil kami na-invite, minamahal, dito sa gawain ito, minamahal. Nandun, minamahal, na talagang nung kami dumalo, minamahal, hallelujah, sabi po ng mga minamahal na manggagawa, ang akala ko rin noon, minamahal, ang mga nandito ng mga nagpapatuto noon dahil aking napapanood din, minamahal. Akala ko mga binabayaran, minamahal, ngunit ako'y nagkamali, minamahal, dahil nung kami dumalo, minamahal, at patuloy na naglingkod, sabi po ng mga manggagawa, wala kang ibang gagawin kundi patuloy ka maglingkod sa pinakamamahal, Panginoon. Dumalo lang kayo ng dumalo. Wala pong lumipas, for almost a month, minamahal, hallelujah, yung aking karamdaman na minamahal na butas-butas kung bituka, minamahal. Imagine, kagaya din po ni President Aquino, minamahal, na talagang nandun nagkaroon din ng colon cancer, minamahal, na talagang kahit 10 doktor kaya nilang bilhin, minamahal. Ngunit dito sa gawain ito, minamahal, pagkalipas lamang ni isang buwan, minamahal, hallelujah, yung aking butas ng bitukang yan, minamahal, talagang pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, amen, hallelujah. Hallelujah. Dahil alam nyo, noong una pa nga noon, ako'y galak na galak dahil sa aking mahal na anak, ako'y nagpatotoo dahil yung aking mahal na anak, minamahal, na skin disease, minamahal, talagang mula ulo hanggang talampakan niya, minamahal, talagang yan ay grabe ang nagnanaknak talaga, minamahal, hallelujah, grabe ang kirot na kanyang nararamdaman. Alam niyo, minamahal, ako'y nagpalisaw pa magpasalamat kagaya ng ganito. Alam niyo, minamahal, grabe sa grabing kagalakan, minamahal, yung aking karamdaman na hindi ko napansin na yung gumaling, minamahal. Dahil napansin ko lamang ako'y, nung aking pag-upo, minamahal, na yung aking karamdaman pa lang yun na butas ng bituka ay pinagaling na ng pinakamamahal na Praise the Panginoon. Lord, amen, hallelujah. Hallelujah, napakabuti po ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Dati po, minamahal, maging aking mahal na anak, si beloved brother Samuel, minamahal. Alam niyo, minamahal, nung bata po yan, minamahal, yan ay nakikipaglaro sa kanyang kalaro, minamahal. Yan ay natumba sa kanyang high chair na kanyang kinaupan, minamahal. At yan ay nahampas ang kanyang ulo, minamahal. That time, minamahal, kagagaling ko po nun sa overnight, ako po'y natutulog nun sa kwarto. Kaya isa pong mahalagang bagay ito, minamahal, na sa ating mga minamahal na kapatiran, mag-overnight po tayo, minamahal. Hallelujah. Dahil sabi ng ating beloved Honorable Pastor, ang katumbas daw dito, minamahal, ay 3 days fasting sa kapangyarihan, minamahal. Hallelujah. Alam niyo, minamahal, talagang nung pagkatumbang ganun, minamahal, naririnig ko mga tao, minamahal, nagsisigawan, paruot pa rito, minamahal. Talagang nung habang sila nag-aantay ng sakyan, talagang hindi na po nila
hindi na po nila dinala ang aking mahal na anak dahil nakita talagang wala na siyang hininga, wala nang hanggang ako'y pinuntahan na lamang sa kwarto, kidatok na mahal. At nakita ko man nga po ang aking mahal na anak na nakahandusay na talagang nangingitim na siya mahal. Hallelujah. Ngunit dahil sabi nga sa aking dinadaluhan mahal na magtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon. That's right, Hallelujah. amen. Alam niyo mahal, ako'y lumuhod at nanikluhod sa ating pinakamamahal na Panginoon at humingi na habag ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Alam niyo sa unang dalangin ng ating beloved Honorable Pastor Well Estrada, may kabalikat ng mga may namahal na manggagawa. Hallelujah. Ang aking mahal na anak muling binuhay ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Grabe kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi lamang po yan. Ang isa ko pong anak na babae, si beloved Sister Cherry, minamahal. Yan po ay nabundol nung 10 years old pa lamang yan, minamahal. Nabundol po yan ng tricycle, minamahal, habang siya papasok sa eskwelahan. Meron pong tricycle na hindi po nagminor kahit nasa pedestrian. Talagang tuloy-tuloy na rumaraga sa yung mga nagbibiyahe po ng mangga, minamahal. At ang aking mahal na anak, minamahal, ay nabundol po talaga yan, minamahal. Pagkabundol sa kanya, pumailalim pa sa tricycle. Ngunit kung talagang titignan natin yung mga tricycle, minamahal, kahit humiga ka dyan, meron at merong sasabit yan dahil may mga bakal yan na nakausli sa gitna. Alam niyo, minamahal, hallelujah, ang aking mahal na anak, hallelujah. Salamat sa pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil ang aking mahal na anak, minamahal, nung pagkabundol at pumailalim, ang aking mahal na anak, tumayo lamang at nagpagpag, hallelujah. Praise the Lord. Salamat Amen. sa pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Sa patuloy niyang patnubay, pag-iingat, minamahal. Maging dati-dati ang inyong bang lingkod, talagang wala kaming tirahan, wala kaming lupa, wala kaming, ngunit ipinrovidean po kami ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Maging nung itong nakarang pandemya, minamahal, mga loved ones ko nagkaroon halos 2 beses, minamahal. Talagang nagkaroon ng COVID-19, minamahal. Andun, minamahal, talagang aming nakasalamuha. Ngunit salamat sa pinakamamahal Panginoon dahil sa muling pag-iingat, hallelujah. Maging sa aming mga mahal sa buhay na patuloy pagpapagaling ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Maging sa patuloy pag-provide ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, ng mga pangangailangan mo mahal, hallelujah, lalo na itong lumipas na pandemyang ito, minamahal, talagang nandun, minamahal, grabing kahirapan. Ngunit alam niyo, minamahal, kahit kailan, hindi po nagkulang ang pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, na patuloy nag-provide, kahit grabing pasalamat po natin sa ating pinakamamahal na Panginoon, dahil talagang marami talaga ang mga namatay, no, mga nakalipas na ito, ngunit tayo pinanatiling pinag-iingatan ng ating pinakamamahal Praise na the Panginoon, Lord, hallelujah. amen. Hallelujah, hallelujah. At maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Napakarami po ang karamdaman, minamahal. Ang pinagaling sa amin ng pinakamamahal na Panginoon, maging inyong manlingkod, minamahal, nagkaroon ng dengue. Hanggang sa akin naranasan po ang namatay, minamahal, hallelujah. Ngunit salamat sa pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil sabi ko naman, mahal, dahil sa katigasan ng ulo, talagang nais pong sinasabihan na po na magpagamit, panumbalik na sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nandun, mahal, talaga ako'y marami akong excuses, mahal, hallelujah. Ngunit nung nangyari yun, manamahal, ako'y talagang namatay, manamahal, ng ilang minuto, manamahal. Alam niyo, manamahal, sabi ko sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, mahal na Panginoon, magpapagamit na po ako, hallelujah. Alam niyo, manamahal, biglang nagliwanag muli ang aking paligid. Ako'y muling binuhay ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Hallelujah. Lord. Amen. Hallelujah, hallelujah. At napakaraming grabing pag-iingat ng pinakamamahal na Panginoon, maging sa aking sakit sa puso, manamahal, nandiyan na grabing umaatake, talagang halos kung aking pakiramdam para akong may dala-dala laging bomba, manamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, hanggang sa mga oras na ito'y nakatayo pa sa inyong harapan. That's right. Grabing pagpapala ng pinakamamahal na Panginoon na patuloy Praise na the Lord. pag-iingat, hallelujah, patuloy pagpapahiram ng buhay ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, at patuloy na pag-iingat kahit aking pinapasalamatan maging sa paggamit sa ating pinakamamahal na Panginoon, di man po karapat-dapat, ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, di man karapat-dapat, hallelujah. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa patuloy pag-provide, patuloy pag-iingat, maging sa mga disgrasya na mahal, napakarami na pong halos ma-involve ng inyong lingkod sa grabing mga disgrasya na mahal, ngunit patuloy na iniiwas ng pinakamamahal na Panginoon. Praise the Hallelujah. Lord. Amen. Kahit ang lahat ng kapurihan at pasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Hallelujah, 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 praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin ng napakalakas, mga minamahal ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Yan ang kainaman ng ating Diyos ay buhay. Amen. Amen.
At yan po mga minamahal, kapag ating po naramdaman yan mga minamahal, talagang nandun ang ating pong kampante tayo na talagang hindi tayo pababayaan ng ating mahal na Panginoon. Kung nakita niyo yung pinagdaanan ng ating mga kapatid, grabe grabe pagsubok yan. Amen. Umabot sila sa point na talagang nandoon na talagang hindi umabot na makagalapay na dahil sa karamdaman. Ngunit yung parang kaparaanan ng Diyos para siya tawagin sa paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Amen. Kapag tayo po talagang, sabi ko nga, hindi tayo tinawag ng mahal na Panginoon na uupo lang diyan. Meron katawagan ng mahal na Panginoon sa ating mga minamahal. Kaya po mga minamahal, ang gagawin natin is all we have to do is, yes, Lord. Amen? Dapat mag-yes tayo. Huwag natin patigasan ng ating pong mga puso at ganapin natin ang kalooban ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Pakiayos ng konti yung sounds natin mga minamahal. Parang ngungu yata. Amen? Praise the Lord, pakiayos na kaunti yung sounds natin. Amen. At habang naganda, ang ating pong mga minaman na mga awit sa kanilang papuring alis sa ating malapay. Tayo muna tumayo, umawit tayo sa ating malapay. No, praise the Lord. Great is the Lord, and is greatly to be praised in the city of our God, in the mountain of His holiness, beautiful situation. The joy of the whole earth is Mount Zion and the side of the Lord and the seat of the great King. Is Mount Zion and the side of the Lord and the seat of the great King. Without clouds, the rain won't come. Without rain, the grass won't grow. Without sun, the flowers die. Without God, cannot be. Come feel my world. Come feel my life. Come take my hand. Come walk with me. Come feel my world. Come feel my life. Come take my hand. Come walk with me. Without clouds, the rain won't come. Without rain, the grass won't grow. Without sun, the flowers die. Without God, we cannot be. Come feel my world. Come feel my life. Come take my hand. Come walk with me. Come feel my world. Come feel my life. Come take my hand. Come walk with me. Come feel my world. Come feel my life. Take my hand. Come walk with me. Come feel my world. Come feel my life. Come take my hand. Palakpakan po natin ang ating malapay na Amen. Praise the Lord. Amen. At samahan po natin mga minamahal ang ating po mga minamahal na mga awit sa kanilang iaalay na papuri sa ating Diyos. Amen. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Beloved Adult Choir. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Amen.
Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Minsan pa ating palakpangan ang ating malapay na. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Nais kong maranasan pagkilos mo'y aking inaasahan, pagkat sa'yo ko lang natagpuan ang tunay na kagalakan. Nais kong ika'y Praise the Lord. Praise the Lord. maranasan, tibig ng puso ko'y ikaw lamang, kaya't ngayon, bukas at kailanman, pagsamba ko'y iaalay. Walang hanggan kita, Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. walang hanggan sasambahin. Buong laman ng puso ko nito ay mamalagi sa'yo.
Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Pagkilos mo'y aking inaasam sa'yo. Nais kong ika'y maranasan, tibok ng puso ko, ikaw lamang ngayong bukas at kailanman, pagsamba ko'y Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. pagkilos mo'y Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. sa'yo ko lang natutupad. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Praise naman ang Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord.
Palakpakan po natin ang napakalakas ang ating mahal na Panginoon. God bless you, beloved choir. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Yung tayo po mga minamalay makapag-aalay ng papuring awit sa Diyos. Amen. Isang malaking bagay po yan, mga minamahal, na tayo po magamit sa kanyang banal na ubasan. Kaya sa mga nais po na talagang kayo po ay magamit ang mahal na Panginoon sa kanyang banal na ubasan sa pamagitan ng kupunan ng mga adults choir, kayo po mga minamahal ay welcome na welcome. Makipag-ugnayan lamang po kayo sa ating pong beloved sisters information. Napakahalaga po mga minamahal na tayo po ay talagang mayroong ministeryo na gagampanin pagdating sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Amen. Upang lalo tayong lumago, lalo tayong mag-uminit sa paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Lahat ng pinagpala, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayong mga minamahal. Akin na po ibinibigay mong pagkataon sa ating mga kapatid, ating pong beloved sister Emelda Bigaong. Pakinggan po natin kung paano pinagpala ang ating mga kapatid at sundan po siya ng ating pong beloved brother Daniel Pereras. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Aking pagbati at paggalang sa ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeda at ating inaalala mga turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako po ay bumabati rin po sa ating beloved na manggagawa na pinangangasiwaan ng ating beloved ordained preacher at sa kanyang anak, maging sa ating mga beloved elders at sa inyo mga beloved na kapatiran. Ako po ay bumabati ng isang magandang umaga na po sa inyong lahat. Ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa lahat ng pagpapala, biyaya na aming nakamtan magmula ng aming nakilala ang gawain ito ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na dakilang nagpapala, manggagamot ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil dati-rati po ako po ay may karamdamang bukol sa aking magkabilang breast na dati-rati po ang aking breast ay may lumalabas na po na nana na ang sabi ng doktor, tanggalin po, operahan ng aking tanggalin ng aking kabilang breast dahil ito po ay malala na po. Dahil sabi nila, pag ito ay nagtuloy-tuloy po, baka sanhi ng ikamatay ko. Ngunit kami po ay nagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hindi nagsawa na dumalo ng dumalo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nagpuri, humingi ng tawad sa Kanya, at sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at ito lang po, pinaghahanda kami ng napakalaking halaga, ngunit wala kaming halaga na maibibigay na yon. Ngunit kami po ay nagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, kaya ang mahal na Panginoong Hesus pinagkaloob sa akin ang kagalingan, at narito po ako pinagpala at patuloy na pinagkakaluban ng kalakasan at patuloy na pinagpapala, pinag-iingatan, at ako po ay lubusang pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Sa aking anak na pangalawa, mayroon po siyang matinding allergy. Grabe ang kanyang allergy sa kanyang buong katawan. At dumating sa punto na talaga ang kanyang mga kamay dikit-dikit na po at hindi na makapagsulat. Halos isang buwan na po na hindi na siya pumapasok. Dahilan sa hindi siya makakain, hindi makasubo, hindi makasulat, ni paghawak ng ballpen o lapis, hindi niya kayang hawakan. At kami po rin ay nagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa pagdalo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at siya po ay nabautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, siya rin po ay lubusang pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maging sa aking bunsong anak, grabe ang kanyang hika. Maliit pa lamang po yan. Pag tuwing inatake po siya ng hika, halos hindi siya makahinga.
At dumating sa punto na siya po ay nilagnat, hindi makahinga, at nakahiga lang po sa isang tabi. Sabi ko, ang kanyang mga daliri sa kamay, ang kuko at labi, nangingitim na po. Ngunit kami nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at siya rin po ay nabautisman sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Siya rin po ay lubusang pinagaling ng ating pinakamamahal. Praise na the Lord, Hesus. amen. Maging ang aking beloved husband, ilang taon na nakakalipas, siya po ay sinugod sa kami isinugod namin sa ospital dahil siya po ay natake sa kanyang, mayroon po siyang bato sa abdo na namamaga na po yung paligid ng kanyang abdo na dahilan ng pag inaatake po siya, hindi siya makahinga, hinahabol-habol ang kanyang hininga na pag kumakain po siya, sinusuka po niya, kahit isang kutsara lang na lugaw, sinusuka niya. Payat na po siya, at saka yung kanyang mata naninilaw. Ngunit, ang sabi ng doktor, tatanggalin daw yung kanyang abdo, yun daw po ang magiging paraan pag siya ay gumaling. Ngunit kami ay nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, humingi ng tawad sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa ngayon po ay patuloy na binibigyan ng kalakasan at pinagaling ng ating pinakamamahal. Praise the Lord, amen. Hallelujah. Paging sa aming pinagkukunan na aming kinabubuhay sa pagbibigay ng may katapatan, aming munting negosyo ay hindi rin po pinababayaan ng ating pinakamamahal ng Panginoong Hesus. Siya ang nagpapadala ng mga customer, mas kahit na medyo hindi yun kantong-kanto ang aming pwesto, pero pag ang mahal na Panginoon ang nagpadala ng mga customer, ay sinahanap pa rin nila yun doon sa amin. Kaya nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Papasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat, kalakasan na pinagkakalob sa amin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdadakila at para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang ating mga kapatid, grabe. Amen. Nandun yung talagang kala natin mga minamahal ay talagang wala ng kagalingan dahil sa kanyang karamdaman na sakit na cancer. Grabe. Hindi mo yan basta-basta mapagaling mga minamahal. Maging science ay talagang hindi nila may paliwanag kung paano nila pagalingin ang mga researches na yan. Madaming mga researches pero there's no such thing. Amen. Pero sa mahal na Panginoon, walang imposible. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, yung mga bagay na talagang ating pong ginagawa ngayon, ito po ay bagay na kung saan nakakabuti sa mga anak ng Diyos. Yung ating pong mga bagay na pagpupuri, yung ating pagpalakpak, yung ating pong pagdalo, Miyerkules, Biyernes, Linggo, ay yan po mga minamahal, may kapalit yan na pagpapala. Amen? May napapala ang mga anak ng Diyos. At yan ang dahilan kung bakit tayo po mga minamahal ay tuloy-tuloy na gumaganap ng kalooban ng ating mahal na Panginoon. Sapagkat ayaw natin mawala sa atin ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na pong binibigyan po pagkataon sa ating mga kapatid, ating beloved brother Daniel Pereras. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalhati, pagdakil at pagsamba ay tanging sa ating pinakal-Kristo po lamang. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Ako pinagpapabot dobling paggalang sa ating minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, at hindi natin malimot ang aral at turo na ating minamahal, ginagalang Assistant Pastor Lina C. Almeida, at ako rin po ay bumabati sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved workers, sa pangasiwan nating beloved ordained preachers, at ganoon din po sa kanyang minamahal na anak, sa ating beloved elders na kapiling natin sa ngayon, at sa inyong mga minamahal na kapatiran, magandang tanghali po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po yung nagpupulit, nagpapasalamat sa ating
Pinakamahal pa Jesus, sa dakilang pagkataong ito na ipinagkulong sa inyong abang lingkod upang muli kong mapasalamatan ang ating pinakamahal pa Jesus sa ginawang kabutihan sa aking buhay. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Akin lang pumalik ang mga minamahal. Hallelujah, mga himala na hallelujah, ginawa na ating pinakamahal pa Jesus sa aking buhay. Bilang isang retired na sundalo, mga minamahal, nung ako po ay nadistino sa Mindanao, mga minamahal, sa may parte ng Pikit, North Cotabato, patungo kami mga minamahal noon sa aking destinasyon. Kami po ay nakakonvoy mga minamahal, hallelujah. At habang binabagtas po namin mga minamahal, yung kahaba ng kalsada mga minamahal, hallelujah, may mga escort po kami na 3 tangke mga minamahal. Habang binabagtas po namin mga minamahal ay sa hindi inaasang pangyayari, yung aming sinusundan na tangke mga minamahal, yun po ay nakaapak ng isang landmines, mga minamahal, hallelujah. Yun po ay sumabog, mga minamahal, hallelujah. Kami po ay nakatayo sa may harap ng 6x, kami po ay sumusunod doon, hallelujah. Kitang-kita ko mga minamahal, kung paano iangat yung napakabigat na tangke, mga minamahal, hallelujah. At sa pagsabog na yun, mga minamahal, hallelujah, yung napakalaking gulong ng aming tangke, mga minamahal, ay talagang naubos, mga minamahal. Bakal lang po ang naiwan, mga minamahal, hallelujah, sa hindi naasang pangyayari. Isa pong shrapnel, mga minamahal, ang tumama sa aking dibdib, mga minamahal, hallelujah. At pagtama niya, mga minamahal, sa lakas ng kanyang impact, mga minamahal, ako po ay natumba, mga minamahal. At sabi ng aking kasama, sabi niya, Dan, may tama ka, sabi niya sa akin, hallelujah. Kaya hindi ako makaimik-imik, mga minamahal, hallelujah, dahil talaga naramdaman ko yung pagtama sa aking dibdib, mga minamahal, hallelujah. At pinapakiramdaman ko na lamang po ang aagos na dugo sa aking katawan dahil pag sariwa, mainit pa po yun, mga minamahal. Hallelujah. At pinapakiramdaman ko ako'y mahilo, mga minamahal, hallelujah, habang nagkakagulo sila doon sa baba, mga minamahal. Hallelujah, sabi ko parang wala man yata. Hallelujah, dahan-dahan kong hinawakan ng aking dibdib. Hallelujah, purihin ng ating pinakamahal pa Jesus. Sa panandalangin natin minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Will Estrada Almeida, hindi tumagos yung shrapnel na yun, mga minamahal. Praise Hallelujah. the Lord, amen. At pinapasalamatan muli ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Nung muling nagkagulo sa may parting hulo-sulo, mga minamahal. Hallelujah. At kami po ay naatasan, mga minamahal, upang pasukin ang kampo ng mga Abu Sayyaf doon, mga minamahal. At napasama po ako, mga minamahal, sa pinaka-assaulting team, mga minamahal. Kami po ang nanguna sa pagpasok, mga minamahal. Ako po ay nasa pangatlo sa unahan, mga minamahal. Habang pinapasok namin yung kampo na yun, mga minamahal, ay nung nandun na kami, mga minamahal, ay napansin ko na kami po ay nakapasok, mga minamahal, sa isang killing zone, yung patibong ng mga Abu Sayyaf, mga minamahal. Hinihintay nila kami makapasok lahat doon, mga minamahal, upang kami ay ikulong, mga minamahal. Hallelujah. Kaya nung nakapasok kami doon, mga minamahal, pinahinto ko yung pinakaharap. Sabi ko, Sarge, hinto ka muna. Sabi ko, pinuntan ko akong opisyal. Sabi ko, sir, nakapasok kami sa killing zone. Pagka magpatuloy tayo, makapasok tayo lahat, makukulong tayo, maraming mamamatay. Sabi ko sa aking opisyal, mga minamahal, at ang sabi niya, hindi, magpatuloy pa tayo. Sabi niya, kaya bumalik ako muli sa harapan at nagpatuloy kami sa paglalakad, mga minamahal, hallelujah. Habang naglalakad kami, mga minamahal, hallelujah, napansin ko na halos sobrang nakalahati ang nakapasok, mga minamahal, kaya pinahinto ko muli. Ang pinaka-point, mga minamahal, hallelujah, binalikan ko ang opisyal, sabi ko, sir, sobrang nakalahati nakapasok. Pag makapasok pa kayo, mamamatay tayo lahat, hallelujah. That's right, amen. Sabi ko sa kanya, kaya request ko lang, sir, sana na putukan namin isang beses. Kaya pumayag man siya, mga minamahal, kaya pinutukan namin ng isang beses, mga minamahal. At nandun na pala mga rebelde, nakahanda na, nagkaroon ng grabing labanan, mga minamahal, sa aming pagitan ng puto, mga rebelde at kaming mga Marines, mga minamahal. Grabe ang labanan, mga minamahal, hallelujah. At sa hindi naasang pangyayari, isa pong bala ng M203, grenade launcher, mga minamahal, ang bumagsak sa aking harapan. 2 dipang layo, yun po ay sumabog, mga minamahal, hallelujah. Talagang ramdam ko yung shockwave niyo, mga minamahal, hallelujah. Subalit po rin natin pinakamahal pa Jesus sa panandalangin ng ating minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Will Estrada Almeida, ni isang shrapnel, mga minamahal, walang tumama sa akin, Praise the hallelujah. Lord. Amen, hallelujah. At pinapasalamatan ko muli ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah, dahil noong year 2010, nung nanalong presidente ang ating Presidente Benigno Ninoy Aquino, isa po akong napili, mga minamahal, na
madistino sa Maynila. Napunta po ako ng Malacanang, mga minamahal. Naka 10 years po ako doon, mga minamahal. At labis-labis kong pinapasalamatan yan sa ating pinakawalang Jesus. Hallelujah. Hanggang sa naging presidente na ang ating Pangulong Rodrigo Duterte. Hallelujah. Nandun pa rin po ako, mga minamahal. At nung nagkaroon ng hallelujah, unang suna ang ating Presidente Rodrigo Duterte, hallelujah, kasagsagan ng COVID-19, mga minamahal. Napasama po ako sa event na yon, mga minamahal, hallelujah. At sa seguridad ng Pangulo, hallelujah, kaming mga napasama sa event, kailangan i-swab test, mga minamahal. Kaya 4 na beses po kaming sinwab test, mga minamahal. Sa unang swab test namin, mga minamahal, talagang napakarami kaagad ang nag-positive, maging sa mga empleyado at sa aming mga sundalo, mga minamahal, hallelujah. Kaya muling tumawag ang Task Force COVID dahil sa dami nag-positive na kailangan i-swab test kami ng pangalawang beses, mga minamahal. Hallelujah. Kaya ako'y humingi ng backup prayers dito sa ating pastoral house, sa ating beloved ordained preachers, Kuya Buboy Nir. Hallelujah. At ang sabi natin beloved ordained preachers, magtiwala ka lang sa ating pinakal pa Jesus at babalutin ka ng kanyang kapangyarihan. Hallelujah. Kaya ako'y nagtiwala sa ating pinakal pa Jesus. Kaya nung time na i-swab test na kami, mga minamahal, hallelujah, kaya sabi ko, mahal Panginoon, ikaw nang bahala sa akin. Kaya nung nagpila-pila na kami doon, sinwab test kami, mga minamahal, hallelujah. Pagkatapos ng swab test, mga minamahal, nung hapon na, mga minamahal, talagang nag-iba ng aking pakiramdam, mga minamahal. Inapoy na ako ng lagnat. Napakataas kaagad ng aking lagnat, mga minamahal, hallelujah. At nawalan ako ng pang-amoy at panglasa, mga minamahal. Sumabay na rin ang ubo, mga minamahal, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, hallelujah. 2 beses akong nagpupuri sa iyo, mahal Panginoon. Sabi ko, hallelujah, gagawin kong 3 umaga, hapon, gabi. Huwag mo lamang akong pabayaan. Sabi ko sa ating pinakal pa Jesus, hallelujah. Kaya, lagi akong nagpupuri sa ating pinakal pa Jesus, hallelujah, hallelujah. Hanggang sa, dahil sa habang hinihintay namin yung result, mga minamahal, dahil hindi pa lumabas yung ibang result, mga minamahal, ay muling tumawag ang Task Force COVID, mga minamahal, na i-swab test kami ng pangatlo, mga minamahal. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, may pangatlong swab test na naman, hallelujah. Sana po itong pangatlong swab test, hallelujah, ay tuloy mo na akong pagalingin, sabi ko sa ating pinakal pa Jesus. Kaya 2 days before, bago kami swab test ng pangatlong beses, ay tinanggal ng ating pinakal pa Jesus ang aking lagnat, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal Panginoon, maraming salamat. Tinanggal mo aking lagnat. Hallelujah. Subalit, may mga naiwan pa. Wala pa akong pang-amoy at panglasa. Malapit na kami swab test. Hallelujah. Subalit, alam ko na ito iyong tatanggalin. Sabi ko sa ating pinakal pa Jesus. Hallelujah. Kaya nung dumating yung time na iswab test kami, mga minamahal, ay may ubo pa ako, mga minamahal. Wala pa akong pang-amoy at panglasa. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal Panginoon, ikaw nang bahala sa akin. Hallelujah. Hanggang sa nung natapos ang aming swab test, mga minamahal, habang hinintay namin ng result, mga minamahal, mga ilang araw, dahil may mga lumabas na result, napakarami pa rin ang mga nag-positive. Muling tumawag ang Task Force COVID na i-swab test kami ng pang-4, mga minamahal. Kaya sabi ko, mahal Panginoon, hallelujah, may pang-4 na naman ang swab test. Wala pa akong result, hallelujah. Sana po itong pang-4 na ito, tuluyan mo na akong pagalingin. Sabi ko sa ating pinakal pa Jesus, hallelujah. Kaya 2 days before, mga minamahal, tinanggal ng ating pinakal pa Jesus ang aking ubo, binalik ng ating pinakal pa Jesus, ang aking hallelujah, pang-amoy at panglasa, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, maraming salamat. Tinanggal mo lahat ng sintomas ng COVID sa aking katawan, hallelujah. Kaya nararamdaman ako, lumalakas na ako, sabi ko, hallelujah. Praise the Lord, amen. Maraming salamat. Sabi ko sa ating pinakal pa Jesus, hallelujah, yung pang-4 na swab test na ito, hallelujah. Hindi na ako tatakot dyan. Pinagaling mo na ako, magni-negative na ako dyan, hallelujah. Kaya, noong iswab test kami, mga minamahal, dumating yung time na iswab test kami ng pang-4, mga minamahal, hallelujah, habang nakapila kami, hallelujah. Grabing tuwa ko, mga minamahal. Sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, maraming salamat. Wala na akong sakit, negative na ako dito. Sabi Praise ko, the Lord. hallelujah. Kaya kinagabihan, mga minamahal, kasi yung mga kasama ko, habang hallelujah, kinabukasan ng swab test, nag-iinom sila, mga minamahal. Niyayaya ko, inom tayo, Sarge. Sabi, pang-alis ito ng mga virus. Inom sila ng gin, mga minamahal. Subalit ako yung nagpuri sa ating pinakal pa Jesus, hallelujah. Kaya, nung swab test kami, mga minamahal, pagkatapos ng swab test namin, mga minamahal, habang hinihintay namin ng result, ay hallelujah, ay pinunta na ako ng aking kasama. Sabi niya, Sarge, lumabas yung pangatlong swab test natin, sabi niya sa akin. Sabi ko, ganun ba? Sabi ko, tingnan natin. Sabi ko, kaya, kasi naalala ko, mga minamahal, nung swab test kami ng 4 beses, ay mayroon pa akong, wala akong pang-amoy, panglasa. May mga sintomas pa ako ng COVID noon, mga minamahal. Kaya nung tinignan namin, mga minamahal, nakita ko kaagad ang aking pangalan.
naka-marking na pula. Mga minamahal, nag-positive ako sa COVID-19. Hallelujah. Kaya sabi ko, mala Panginoon, nag-positive ako dito sa pangatlong swab test. Pero yung pang-apat, hallelujah, magaling na ako doon. Pinagaling mo na ako. Negative na ako Amen. doon. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya, hallelujah. Kaya sabi ko sa aking kasama, yung nung mga ilang araw, mga minamahal, habang inintay namin ang result, mga minamahal, ay kinabukasan, mga minamahal, sabi ng opisyal namin, mga minamahal, lahat kayo na nag-positive. Hallelujah, dito separate kayo at ikwa-quarantine kayo sa Tarlac. Hallelujah, kaya sabi ko, mahal na Panginoon, ayaw kong makwarantine doon. Sana po bukas, lumabas na yung result, yung pang-apat, negative na ako doon. Hallelujah, kaya kinabukasan, mga minamahal, muling pinuntan ako na aking kasama dahil lumabas na yung mga result nila, mga minamahal. Sabi niya, Sarge, lumabas na yung result ko. Sabi niya, hallelujah. Ganun ba? Sabi ko, ikaw, ano bang, kumusta yung result mo? Sabi ko, hallelujah. Sabi niya, positive pa rin ako, Sarge. Sabi niya, classmate pa rin tayo. Sabi ko, hindi na. Sabi ko, pinagaling na ako ng mahal na Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Kaya ako'y pumasok sa aking kwarto, mga minamahal, dahil wala pa akong result. Ako'y nagpuri sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. At sabi ko, ako'y nanalangin sa punang dalangin. Minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Will Estrada Almeida, bago matapos ang aking pagpupuri, lalabas na rin ang aking result. Magni-negative na ako sa pangalang Jesus. Hallelujah. Kaya habang ako'y nagpupuri sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah, sa kalagit na aking pagpupuri, nag-text ang Red Cross sa akin, mga minamahal. Negative na ako, mga minamahal. Praise the Hallelujah. Lord. Amen. Maraming salamat sa ating pinakamahal pa Jesus. Walang gamot-gamot, walang ospital-ospital. Ako'y pinagaling ng ating pinakamahal pa Jesus sa aking COVID-19. Hallelujah. Amen. At pinapasalamat ang ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah, sa paggabay niya sa akin, sa aking buong pamilya, sa aking mga trabaho, mga minamahal, hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah, sa mga pagpapala pinansyal, physical, higit sa lahat sa spiritual. Hanggang dito lang po lahat ng kapurihan. Salamat ay tanging sa ating pinakamahal pa Jesus lamang. Hallelujah. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Talagang tunay nga po, mga minamahal, buong mundo nakulantang dahil sa karamdaman o yung virus na yan na COVID-19. Amen. Sa ngayon, mga minamahal, ang nasa data, mga minamahal, ay magit 60,000 na po tayo na namatay dahil sa COVID-19. Amen. At yan po, mga minamahal, ay talagang naging pandemic. Pag sinabing pandemic, buong mundo yan. Amen. Pero nakita niyo ang kapangyarihan ng Diyos? Amen. Amen. Ang ginawa lang ng ating mga kapatid, ang katapat lang yan. Pagpupuri, fasting, pagganap sa kalooban ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen? Yan po, mga minamahal, ay sekreto ng mga anak ng Diyos. Sometimes, during that period, mga minamahal, inaayawan tayo, huwag kayong dumalaw, huwag kayong lumabas. Ginagano nila. Hinaharang yung mga Kristiyano. Pero di nila alam, mga minamahal, na kung wala ng mga Kristiyano mananalangin, sinong magpapagaling sa mga may karamdaman? Amen. Paano titigil ang pandemya, mga minamahal? Amen? Pero dahil sa mga anak ng Diyos, hindi natakot, patuloy na dumalo sa banal na gawain, nagpuri. Amen? Bagamat mayroong man nandyan, mga minamahal, mga banta na sila'y mapahamak, sila'y magkaroon ng virus at magkaroon ng karamdaman, maaring mamatay, susunugin. Amen? Hindi natakot ang mga anak ng Diyos. Patuloy na pinuri ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Isang buhay na patotoo ang ating mga kapatid. Amen? Siya po isang sundalo. Amen? Ngunit sabi nga, mga minamahal, anong maski na ang hawak mo ay kanyon, kapag ang kalaban mo ay virus, wala kang panlaban. Amen? Amen, sa totoo lang, mga minamahal. Pero ang panlaban natin dyan, walang iba ay ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kung atin lamang makilala ang ating mahal na Panginoon na tunay, malaman natin kung paano natin siya paglingkuran, malaman natin kung paano natin ganapin ang kanyang banal na kalooban. Ang sinasabi ng Biblia, lahat ng tao ay mahal ng ating Diyos na buhay. God is our healer. Amen? Amen? Siya po ang ating pong tagapagaling at siya ang ating pinakamagaling na doktor. Amen. At yan ang dahilan, sari-sari mga karamdaman, pinagagaling ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Lahat ng galak na galak, sumigaw na praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At bago po natin ibigay ang buong pagkataon sa ating susunod na magpasalamat, ating beloved brother Ricky Near, ay atin munang ibigay ang buong pagkataon sa ating pong mga beloved children's choir sa kanilang papuring awit sa ating mahal na Panginoon. Tayo po natin tumayo
At tayo po mga minamahal umawit habang sila po ay naghanda. Praise the Lord. Amen. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward. For Jesus is ever the same. Hallelujah. Sons of God, march forward. For we're more than conquerors' name. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. He is the oak and I'm the ivy. He is the potter and I'm the clay. He is the oak and I'm the vessel. I am the traveler and he is the way. Hallelujah. I am the song, he's the music. I am the lamb and he is the flame. I am the flower, he's the fragrance. I am the bride who takes his name. Oh, walking in the king's highway. Walking in the king's highway. To the place where many mansions I shall wear a crown. Oh, walking in the king's highway. Walking, yes, I'm walking in the king's highway. Walking in the king's highway. To the place where many mansions I shall wear a crown. Walking in the king's highway. We're all going up, glory. We're all going up. We're all going up in the first resurrection. We're all going up. We're all going up. We're all going up. So praise the Lord. They're coming from the east. They're coming from the west. They're coming from the north. They're coming from the south. We're all going up. We're all going up. We're all going up. So praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Amen. Praise the Lord. At ating pong samahan ng ating mga minamahal na mga chikiting sa papuring awit sa ating malapay. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Beloved Children's Choir. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Amen. Dance for your healing. Dance for dance. Somebody shout freedom. He broke the chains, he set me free, he made a way, I am redeemed. He broke the chains, he set me free, he made a way, I am redeemed. If the Lord has redeemed you from the enemy, you are free to dance. Come on, everybody, dance. You don't wanna miss this chance. Get on your feet and
everybody dance. You don't want to miss this chance. Get on your feet and dance for freedom. Dance. Come on, everybody dance. You don't want to miss this chance. Get on your feet and dance for freedom. Dance. Come on, everybody dance. You don't want to miss this chance. Get on your feet and dance for freedom. Dance for freedom. Dance for freedom. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Take them off. Shackles in my feet, I'm gonna take them off. Shackles in my feet, I'm gonna take them off. Take them off, take them off, take them off. Shackles on my feet so I can dance. I just wanna praise you. I just wanna praise you. You broke the chain so I can lift my head. Now I'm gonna praise you. I'm gonna praise you. In my mind, just can't seem to find a reason to believe that I can break free. 'Cause you see, I have been down for so long, but like the hope is gone when I still lift my hands. Understand that I should take you through my circumstance. Shackles on my feet so I can dance. I just wanna praise you. I just wanna praise you. You broke the chain so I can lift my head. And I'm gonna praise you. I'm gonna praise you. Everything that could go wrong all went wrong at one time. So much pressure fell on me. I don't always make my mind, but I know you wanna see if I heard you through these trials. Don't need you to make this song, 'cause I can't take it from my heart. Shackles on my feet so I can dance. I want to praise you, so I can lift my head and lift my head. I'm gonna praise you through the fire and the rain, found in every kind of way, but that is broken every time. So let me go right now. Shackles on my feet so I can dance. I can't stop. I want to praise you. I can lift my head. I gotta praise you. Shackles on my feet so I can dance. I want to praise you. I can lift my head. I gotta praise you. Shackles on my feet so I can dance. I just wanna praise you. I just wanna praise you. You broke the chain so I can lift my head. And I'm gonna praise you. I'm gonna praise you. Shackles on my feet so I can dance. Take them off, take them off. Amen. Praise the Lord.
ang bagong Praise the Lord, praise the Lord. tipan sa atin. Yan ang tumigis upang tayo'y Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah.
Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Thank you so much, Jesus. God bless you, beloved choir. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon at yung mga batang ito, mga minamahal sa kanilang murang edad ay talagang nandiyan, glory to God lang, praise sa Diyos lang. Natututo sila kung paano tamang paglilingkod. Sabi ng Biblia, turuan mo ang bata habang siya ay bata. Amen. Upang sa kanyang paglaki, hindi niya ito hihiwalayan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At kung meron din po kayong mga anak na gusto nga ipagamit sa mahal na Panginoon at talagang panlubos sa pagpalain. Amen. Huwag niyong iwanan sa bahay. Dalhin niyo sila dito at sila ay mayroon pong in charge na mag-aasikaso sa kanila. Tuturuan sila ng tamang asal. Dumarating kasi sa time na kapag ang bata ay dumating magiging pasaway. Amen. Amen. Sakit ng ulo natin. Amen. Pero sabi nga, lahat tayo dumaan diyan. Pero once na nabigyan sila ng tamang aral, tamang turo, magiging maayos yung kanilang paglaki at sila po mga minamali talaga magagabayan ayon sa kalooban ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat po ng pinagpala, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tayo tuloy-tuloy na po mga minamahal. Pakinggan po natin kung paano magpasalamat ang ating mga kapatid, ating beloved brother Ricky Nier, kapatid beloved brother po ating mga kapatid, ating beloved preacher, at pakinggan po natin kung paano po siya pinagpala at siya po'y sundan ng ating pong inyong amang likod. Praise the Lord. At ating beloved youth choir, ating din mong pinaganda. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas sa pagpupuri at pagpasalamat ay nauungkol po lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus, mga minamahal. Praise the Lord. Amen. Secondly po sa ating beloved Honorable Pastor Wildy E. Almeida, our in-time prophet of God, mga minamahal. At sa pag-alala po sa ginintuang aral at pag-alala sa ating beloved Honorable Assistant Pastor Wildy ay Lina C. Almeida. At to their beloved children, sa lahat po ng mga ministers of the church, the whole Almeida family, sa inyo po mga kapatiran dito po sa San Carlos City, Pangasinan, sa atin pong nangasiwa dito, aking pong beloved brother, Kuya Buboy, and her beloved wife, daughter, Sister Vines, at sa mga baguhan po mga minamahal, sa mga webcast viewer, mga minamahal, isa pong magandang hapon na po sa inyong lahat. Praise the Lord. Amen. Gusto ko rin pong pasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus, mga minamahal, sa mga ginawang himala niya sa aming buhay, mga minamahal, bilang mag-asawa. At kinasal po kami, mga minamahal, way back 2009 pa po, mga minamahal, 2009 kami kinasal. Siyempre sa isang buhay mag-asawa, mga minamahal, inaasam po natin ng magkaroon po tayo ng anak, mga minamahal. Pero umabot na po, mga minamahal, ng 3 taon, 5 taon. Hindi pa po kami nagkaroon ng anak, mga minamahal. Hanggang sa nag-alala na po kami, mga minamahal. After 6 years, 2009, 2015 po, mga minamahal, nagpa-check up na po kaming mag-asawa, mga minamahal. Una pong chinek up ang aking beloved wife, mga minamahal. Sabi ng doktor, meron pong nakitang polyps po sa ovary niya, mga minamahal. Polyps pa naman po, pero pag lumaki po yun, mga minamahal, isa po yung magiging tumor na po. Sabi po ng doktor, kailangan pong i-opera yun. Mag-prepare po kami ng 60,000. At operahan po yun, sabi ng doktor. Ang sabi po ng aking beloved wife, hindi po kami magpa-opera dahil buhay ang Diyos natin. Ginagamit tayo sa malamang noon. May Diyos tayong manggagamot. Our greatest physician is our God only, mga minamahal. Hanggang sa sabi na mag-ayuno lang ako, sabi ng aking beloved wife. Nag-fasting po siya, mga minamahal, 1 week. After 1 week ulit, sige, fasting lang po ng fasting, mga minamahal. Hanggang sa nakalimutan na po namin, lumipat po kami ng isa pang doktor na ubigay ni mga minamahal. Chinek na po siya ulit. Sana lang po yung chinek, mga minamahal. Ako, binigyan lang ako ng vitamins, yung
mga vitamins na binigay sa akin. Sabi ng pangalawang doktor, iwas stress lang daw po kasi stress po kami sa trabaho. Nagtatrabaho po siya. Tapos ako po may kunting negosyo po kami inaawakan doon sa Surigao. Kaya iwas stress hanggang sa umabot na po ng isang taon. Sabi niya 3 months to 6 months. Basta i-take mo lang yung vitamins, magkakaroon kayo ng anak. Wala namang nangyayari mga minamahal. Hanggang sa nawalan na kami ng pag-asa sa mga doktor mga minamahal, kanilimutan na lang namin. Tapos isa pa ring sister-in-law ko po nagsabi na mayroong magaling daw na doktor doon sa Surigao na pinakamagaling na daw yun sa Surigao. Last na lang, sabi ko. Hindi siguro kalooban ng Malapaynon na aasa tayo sa doktor. Sige, last na lang yan. Doon kami, kay Dr. Rabulyo po, mga minamahal. Chinek na kaming dalawa, mga minamahal. Chinek na kaming dalawa. Wala nang pag-check sa beloved wife ko. In-ultrasound po siya. Tiningnan po yung ovary niya. Mga minamahal, nawala po yung polyps sa kanyang Amen. uterus, Praise the mga Lord. minamahal. Hallelujah. Sa ayuno lang, sa fasting lang. Sabi ng doktor, tiningnan yung unang result, may polyps. Ngayon, wala naman na, sabi ng doktor. Yan po ay gawa ng Diyos, mga minamahal. Amen. Hallelujah. Hanggang sa, ako na naman po ang kinonsentritan nila, mga minamahal, na sa akin yung concentration. In sperm analysis po ako, mga minamahal. Ang sperm analysis ko po is 8 million lang. Napakababa po siya, mga minamahal. Ang require na magkaroon po kayo ng anak, mga minamahal, sa science, sa study nila is 60 million to 120 million. Yung sa akin, mga minamahal, 8 million lang po. Sabi niya, mahirapan kayong magkaanak. Binigyan ako ng mga vitamins ulit, mga minamahal, tinake ko po yun. Hanggang sa bumalik po ako, tinik ulit, umabot lang sa ng 12 million. Walang mangyayari, sabi ng doktor. Sabi niya, magpatingin ka sa urologist, mga minamahal. Tiningnan ako, mga minamahal. Sabi ng nirefer niya ako doon, sabi ng neurologist, may varicocele ka, kailangan nating operahan, kailangan nating tanggalin. Yun ang cause na mababa ang count mo. Sabi ko, kung yun ang paraan, Dok, na magkaroon kami ng anak, kasi inaasam na po talaga namin 7 years na, mga minamahal, wala pa kaming anak. 2017 po, mga minamahal, inoperahan po ako ng varicocele, mga minamahal. After 3 months, bumalik ako. Tapos tinesting ulit ako, mga minamahal. 2017 po yun. In sperm count po ulit ako, mga minamahal. Ang resulta po mula sa 12 million, umabot lang po siya ng 22 million. Hindi pa rin umabot sa 60 million. Napakalayo po, mga minamahal. Sabi ng doktor, wala, hugas sa kamay na ako sa inyo. Mag-undergo na lang kayo ng IUI. Artificial na po yun, insemination, mga minamahal. Artificial na po. Maganda kayo ng 100 to 200,000. 100,000 to 200,000. Or more than pa, mga 300,000. Sabi ko, kaya naman namin, Dok, yung i-provide yung ganong halaga. Anong garantiya mo na mangyayari yung sinasabi mo? I-refer kami sa Davao Medical Center, mga minamahal. 2 ang in-offer niya sa amin, sa Davao Medical Center or dito sa Makati. Sabi niya, pinalikan ko sa pagtanong, mga minamahal. Surrender na siya sa akin 22 million lang, walang mangyayari sa 22 million, sabi ng doktor. Sabi niya, mag-IUI kayo, intrauterine insemination. Artificial na po yun, mga minamahal. Tinanong ko siya, Dok, gaano ka-accurate po yun? Gaano po yung sigurado? Sabi niya, 50-50 tayo. Kung may Diyos kayo, Diyos lang ang 100%. Sabi niya sa amin, mga minamahal. Praise the Lord. Amen. Yung nagsabi sa amin, doktor yun, hindi mananampalataya.
Kami may pananampalataya ka, may Diyos kami. So, That's challenge right. niya kami, kung may Diyos kayo, tawagan nyo na. Amen. Hindi sabi ng doktor, ang tao, ang karunungan ng tao is 50% lang, 50-50 yan. Maaring mabuo, maaring hindi. Sabi ko, ganun talaga. May limitation talaga ang karunungan ng tao. Man's wisdom, may limitations. Sabi ko, nagtinginan kaming dalawa mga minamahal. Itong doktor, nagsabi sa amin kung may Diyos daw kaming tinawagan. Nagpapagamit kami. Ang daming mga testimonies dito, mga cancer, mga leprosy, nakita ko mismo. Nasa Surigao, parang longganisa na yung kamay niya. Nilinis ng Panginoon. Sabi ko, itong doktor, walang Diyos ito. Pero nananalig pa rin siya sa Diyos. Hindi siya nakita ng milagro. Kami, sa gawain, ilang milagro nakita namin. Wala nang nag-decide kami. Tinanggal ko lahat ng vitamins ko mga minamahal. Wala lahat, tinanggal na kami. Mag-by faith tayo, ayaw ng Diyos na manalig tayo sa karunungan ng tao. Amen. Sa karunungan ng tao. 2018, wala na akong vitamins, wala na kaming lahat, tinalimutan na namin mga minamahal. Nag-by faith kami. Sabi ko, 9 years na, 10 years na. Tuwing bibisita po kami dito sa Makati, mga minamahal, sabihinan ko, sabi ko sana naman na makapunta tayo sa bahay ng Malapastor at malihas tayo. Yun yung pananampalataya namin na mapatungan kami ng Malapastor kasi yung mga pinsan din namin, si Father Dante, makiusap lang tayo kung pwede makapasok doon at magpalihans tayo. Pero hindi kami nagkaroon ng pagkakataon mga minamahal. Hanggang sa 2019 mga minamahal, bumisita po yung ating beloved Minister Wildy James Boggs Almeida, mga minamahal doon sa Surigao. September po yun. Sabi ko, mga Han, ito na yung pagkakataon na yung pananampalataya natin. Kasi wala nang lahat. Pero hindi kami mga minamahal na wala na pag-asa na bibigyan kami ng mahal na Panginoon ng anak, mga minamahal. Hanggang sa nagpalihans kami kay Kuya Boggs, mga minamahal doon, hindi na po kami nahiya, mga minamahal. Nilihans niya po kami hanggang sa hindi namin namalayan. Sige lang, tuloy-tuloy lang po mga minamahal hanggang sa nagkasakit po yung aking beloved Nanay Loring, mga minamahal. Yung sinabi ng doktor na bawal daw kaming ma-stress, hindi na namin iniintindi yun. Wala nang vitamins, wala na lahat, mga minamahal. Nagkasakit po aking beloved Nanay, mga minamahal. Relibo po kaming nag-duty, mga minamahal. Kami po mag-asawa. Panggabi po kami mag-duty doon sa aking beloved Nanay kasi pabalik-balik po yung lagnat niya, mga minamahal. Panggabi kami, so stress talaga kami, mga minamahal. Hanggang sa kinuha na po ng ating mahal na Panginoon ang aking beloved Nanay, sobrang stress na talaga na hindi na kami lahat ng ang utak namin, mga minamahal, stress na talaga, mga minamahal. Hanggang sa nailibing po aking beloved Nanay, nakapagpahinga kami. Hindi pala namalaya na aking beloved wife, 2 weeks na siyang hindi nadatnan, mga minamahal. Sabi niya, baka sa stress lang tuhan kasi lagi gabang-gabi tayo, tapos namatay pa si Nanay, vigil, gano'n. Sabi ko, sige lang, manalangin lang tayo kung anong kalooban ng Panginoon. Amen. Hanggang sa after niyang 2 weeks, mga minamahal, nag-pregnancy test po siya, mga minamahal. Madaling araw, pinakita niya po sa akin kung sabi niya, parang mangyak-nyak na po siya, mga minamahal, sa resulta dahil sabi niya, 2 guhit. Oo, sabi ko, wala akong alam sa PT test, mga Praise the minamahal. Lord. Amen. Sabi niya, 2 guhit yan. Oo, 2 guhit. Anong ibig sabihin? And I'm pregnant na. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Di mo kami karapat-dapat, mga minamahal, sa sobrang saya po namin, mga sigaw po kami doon sa loob ng madaling araw, malapit sa aming kwarto, mga minamahal. Sabi ko, ngayon pa binigay ng malapay na nasa kalungkutan kami si Nanay, kinuha ng Panginoon. Binalik naman niya ng mahal na Panginoon yung kasiyahan na binigyan niya kami ng anak, mga minamahal. Kaya, Praise the Lord. Nag-pregnant po siya, mga minamahal, sa loob ng sa 6 na
Siyam na buwan mga minamahal na dala-dala na po yung baby namin. Medyo komplikado na po dahil marami na po siyang naramdaman dahil nasa edad na po siya, nagdadalang tao is 36 years old mga minamahal. Hindi na po masyadong kabataan magdala ng baby sa kanyang sinapupunan mga minamahal. Pero hanggang sa naipanganak na po ang aming beloved daughter mga minamahal na isang malusog na batang babae mga Amen. minamahal. Praise the Binigay sa amin Lord. ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Although nahirapan po siyang ilabas yung baby mga minamahal dahil sa edad niya po mga minamahal. Pero sa unat dalangin ng ating beloved Honorable Pastor, isang propeta ng Diyos talaga mga minamahal na sinasandalan natin. At nailabas po ng maluwalhati, nailabas po ng malusog ang aming beloved daughter mga minamahal. Praise the Lord. Amen. Marami pa po sana kaming ipapatutuo, maraming mga milagro kaming nakikita sa kongregasyon na ito mga minamahal. Hanggang magpatuloy lang po tayo mga minamahal. Hanggang sa may mga pre-request na po natin hindi po naibigay na hindi na po na sagot ng mahal na Panginoon. Magpatuloy lang po mga minamahal. Gaya po, sinong mag-aakala mga minamahal na sa 11 years namin paghihintay, 11 years mga minamahal. Parang imposible nang magkaroon kami ng anak, pero sa mahal na Panginoon ay wala pong imposible mga Amen. Praise the Lord. Hanggang dito na lang po mga minamahal, ang lahat po ng kapurihan at pasalamat ay tanging sa pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Amen. Glory to God. Amen. Grabing pagpapala yan. Amen. At yan po mga minamahal, kung talagang hindi totoo ang Diyos, mga minamahal, ay talagang di natin maririnig ang mga himala na katulad niyan. Amen. Pero sabi nga mga minamahal, sa sino mang nagtitiwala sa Diyos, kailanman hindi mapapahiya. Palampakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Glory to God. Amen. At habang naganda ang ating mga minamahal na mga awit, sa kanilang papuring ialis sa mahal na Panginoon. Tayo po natin tumayo at umawit tayo sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. There was a crowd gathered around from all over the town and came to see what is all about. There was a sound that came down from the upper room where the Holy Ghost had been poured out. It sounded just like the roar of the mighty wind, and it fell on every one of them. And the wind that blew on Pentecost, praise God, is blowing again. Oh, the wind is blowing again. The wind is blowing again, just like the day of Pentecost. The wind is blowing again. So when the Lord is going to the world today, yes, the prophet will say it will be the same as the day of Pentecost. It's for you and your children too. So open up your heart and let the wind go in. You'll never, never be the same again. And the wind that blew on Pentecost is blowing and blowing again. Oh, the wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. I wanna tell the world, Lord, it can be glory. Oh, Lord, it can be. When there's nothing else to help, love can be. I wanna tell the world, love, it can be. Oh, love, it can be. Glory, hallelujah. When there's nothing else to help, love, it can be. I was sinking deep in sin, far from the peaceful shore, very deeply stained within, seeking to rise no more. But the master of the sea heard my despairing cry. From the water lifted me down. And now I wanna tell the world, love, it can be. Glory, hallelujah. Oh, love, it can be. When there's nothing else to help, love, it can be. I wanna tell the world, love, it can be. Oh, love, it can be. When there's nothing
Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Glory, glory, glory. Amen, praise the Lord. Yung batang pinag-usapan natin, nandun sa likod, nakita niyo nasa likod, yung nakadilaw. Pinagpala ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord, glory to God. At hindi tayo mapapagod sa napurihin ng Diyos. Amen? Amen? At every time we worship Him, the more blessing we receive. Amen? Kaya sa oras ito mga minamahal, atin muling pupurihin ang ating mahal na Panginoon. Let's make this environment of worship at ating gawin ito para sa ating Diyos na buhay. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, beloved youth and singles choir. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. We were forgiven. Sing redemption song. There's a fire that burns inside. A fire that burns inside. Nothing can stop us. We'll be running through the night with a fire that burns inside. A fire that burns inside. And your passion will not die. No, your passion will not die. Nothing can stop us. We'll be running through the night. And your passion will not die. No, your passion will not die. We are the free generation. Sing your mercy. You are the one that sets us so in motion. Yours is the glory. In the fire in hearts and face for you. It's never gonna fade away. We are the free, and yours is the glory. Yours is the glory. Up from the grave you rose again. Up from the grave you rose again. Into the world that you so love, into the world we go. Rise up, rise up.
Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Minsan pa natin palakpakan ang ating Manong. Amen. Praise the Lord. Sing of your glory, tell everybody
Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Oh Lord, you search me. You know my way. Even when I fail you, I know you love me. Your holy presence surrounding me in every season. I know you love me. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. What can separate me, love?
Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Thank you so much, Jesus. Amen. Praise the Lord. Thank you so much. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Praise the Lord. God bless you, beloved choir. Amen. At tunay nga po mga minamahal, napaganda ng awitin na yan. Amen. Yung lyrics nila, you tore the veil when he said, or when you said, it is done. Amen. Dati-rati mga minamahal, hindi makalapit ang tao sa mahal na Panginoon. Sa altar ng mga saserdote noon, meron tinatawag na tabing. Amen. At hanggang doon lang, hindi ka pwede lumampas dyan sa kabanal-banalang bahagi. Amen. Pero when Jesus said on the cross, it is done. Amen. Ang sabi ng awitin, napunit yung tabing. Nawala yung tabing. At tayo ngayon nakakasabing, Father. Every time we pray, Father. Every time we ask, Father. Amen? Dahil sa kalooban ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yan po yung ating muling aalalahanin mamaya sa ating Holy Supper dahil sa grabing pagmamahal ng Diyos sa ating mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat po ng pinagpala, sumigaw ng Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At ako rin po gusto magpasalamat sa ating mahal na Panginoon sapagkat, matagal-tagal na rin po na ako po hindi patutuo na yung buo mga minamahal. Amen. Sa kapakanan po ng ating po mga minamahal na mga bisita. Again, sa lahat mga minamahal, yung pagbati, kanina ko pa nagawang pagbati, but still ang papurit pa salamat, pagbati sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Gusto kong simulan yung aking pong patutuo mga minamahal. Sa ngayon po, ako po ay nagtatrabaho sa TESDA, diyan sa Cordillera Administrative Region as the Regional Director. At yan po mga minamahal, napakalaking obligasyon po yan dahil sa lahat ng plano, lahat ng gagawin sa TSD Development, siyempre nakaatang po sa inyong abang lingkod. Ngunit ang sabi ko nga, there are times, ito na nararamdaman ko to, that there are times na habang kami ay gumagawa ng mga trabaho mga minamahal, very fluent, nagagawa kong naisusupply ang mga information, lahat ng pwedeng gawin. Pero pagdating sa gabi, napapaisip ako, paano ko nagawa yun? Amen. Paano pumasok sa isip ko yung mga ideas na mga aking pinagsasabi? Doon patunay mga minamahal na ang Diyos
ay siyang nagbibigay gabay sa bawat isa. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Bago po, sinimulan ko po dyan dahil isasabihin ko sa inyo paano ako nagsimula. 1992, aking nakilala ang ating mahal na Panginoon. Amen. Sa pamamagitan ng isang krusada sa Luneta. That time, mga minamahal, I am suffering from sickness sa puso. Mayroon akong karamdaman sa puso. Yung aking karamdaman noon, mga minamahal, tumitigil sa pagtibok yung aking puso. At that time, talagang grabe, nagkukrol ako, grabe karamdaman. Sabi nung aking doktor, that time, dahil nung nalaman ko yan, dahil noong ako'y mag-apply, gusto ko mag-abroad, dahil totoo po mga minamahal na kapag wala tayong Kristo sa puso, we will never get satisfied. Dati sabi ko, ay gusto ko mag-sweldo ako ng 10,000. Gusto ko, nung nakakuha ng 10,000, gusto ko 15,000. Gusto ko 20,000. Gusto ko 30,000. Pataas ng pataas ang desire ng tao kapag wala si Kristo sa iyong puso. Amen? So that time, nung sumisweldo na ako ng malaking mga minamahal, I still decided to apply abroad. Dahil sabi ko nga, gusto ko mag-abroad dahil malaki daw ang kita sa abroad. At doon ko nalaman mga minamahal na mayroon pala akong sakit sa puso, kaya hindi ako makaalis. Amen? So, nung ko nalaman yung sakit sa puso ko, sabi niya, ano ba nang gagawin ko? Kasi that time, nararamdaman ko na. Sabi ng doktor, ang tanging kailangan mo lang is, hindi naman delikado yan, pero ang delikado niya kapag tumigil, kapag ipump niya uli, nagsolidify yung dugo mo, hindi niya may tulak, doon ka mamamatay. Sabi ko, delikado pala. Amen? So, in short, mga minamahal, dahil sa pag-desire kong pagpunta, mga minamahal, sabi nga, abroad mga minamahal, bago ko pumunta dyan nangutang ako ng 5-6 dahil sa pagpa-process. Pero alam po niyo mga minamahal, sa paniniwala ko na ako'y kaya ko na lahat, doon ko naman nalaman mga minamahal, nung wala na akong trabaho, lahat mga minamahal, tapos may karamdaman pa ako. At ang masama pa nito mga minamahal, yung aking utang lumalaki ng lumalaki. Umabot na ng 50,000 pesos yung aking pagkakautang. Wala akong trabaho, dahil wala. Hindi ako tinanggap sa abroad, may karamdaman pa ako. So sabi ko noon mga minamahal, dahil sa hiya ko sa sarili ko, sabi ko, walang silbi yung buhay ko. Kaya sabi ko, nasubukan ko na gano'n ka pala katapang mga minamahal, masabi mo matatag ka. Pero kapag tinalo ka ng grabing problema, bibigay at bibigay ang tao. So that time, I decided to end my life. Ikitlin yung aking buhay. Anong ginawa ko sa Maynila? Nag-decide ako na talaga magpabangga sa MCBC bus, sa may monumento. Pagkatapos ko, para lang mamatay. Alam po niyo mga minamahal, sa akin pag-design mga minamahal na magpabangga, may puwersa na pumipigil sa akin na nagsasabi, paano kung hindi ka mapuruhan? Hindi mas lalong grabe. Amen? So sabi ko, hindi matuloy-tuloy. Kaya sabi ko, lakad na ka lang. Pagdating ko sa monument, doon sa Gutesco, Grand Central, mga minamahal. Pagdating ko doon, may nagsabi sa akin, nandun yung mga ibang mga gawain, katulad natin ngayon. At sabi nila, nung kinukwento ko, dahil I'm opening it. Sabi niya sa akin, kapag ganyan ang problema mo, kapatid, ang tanging makapagtutulong sa iyo, walang iba, kundi ang Diyos. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Ang problema ko, sinong Diyos? Dahil that time, meron naman akong Diyos. Nagsisimba rin ako bago kami pumunta sa kung saan naming pagbibisyo. Dumadaan ako sa simbahan. Dumadalangin din ako. Sometimes bago ko tumaya ng loto, sabi ko, Mana Panginoon, panalunin mo ako. Ginawa pa nating sugal ng Diyos. Amen? Pero hindi natin alam kasi. Pero alam po niyo mga minamahal, doon ko nagsimulang hanapin sino ang mahal na Panginoon. Kung saan ako pumunta ang mga banal na gawain, sabi nila katulad ginawa natin papalakpak, praise the Lord, hallelujah, pabautismo, kung ano mga pinagagawa sa akin. Ginawa ko lahat yan para lamang malutas ang aking problema, ang aking karamdaman, ang aking pagkakautang, at ma-regain ko yung aking prestige bilang isang tao. Inhinyero po ako bilang sa profesyon, pero walang silbi yung pagka-inhinyero pala pag wala ang mahal na Panginoon. Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang ginawa ko noon mga minamahal, dahil wala akong magawa sa buhay, naglalakad ako mula monumento, lakad ng lakad. Sinusundan ko yung LRT para hindi ako mawala. Yung LRT natin, yung LRT 1, yun lang muna ang LRT noon 1992 yun. At yung mga minamahal, pagdating ko sa Luneta, nakita ko mga minamahal, mayroong mga tao doon. Pagbaba pa lang sa sasakyan, nakaputi.
gumaganon sila. Pababa nila sa jeep, kumakaway, papunta lahat doon sa may grandstand. Amen? Eh ako naman, siyempre, alas 3 pa lang. Sabi ko, ano kayang meron dyan? Siguro concert. Amen? Sinundan ko sila mga minamahal. Ang kinagulat ko, yung pag-akyat ko doon sa may kalabaw, kung abis-kabisan na yung Luneta Grandstand, pag may kalabaw doon, pagbungad mo, pag-akyat mo, may kalabaw. Pagdating ko doon, mga minamahal, ang nakita ko doon sa napakalaking, doon sa may grandstand, mga minamahal, nakasunod doon, Jesus Miracle Crusade. Jesus saves, Jesus heals. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Alam po niyo mga minamahal, dahil nga hindi na nga ako naniniwala sa Diyos. Sabi ko, sa ginawa kong paghahanap, wala pa rin eh. Amen. So hindi na ako naniniwala sa Diyos. Sabi ko, sa bagay maaga pa lang. Doon lang ako sa gilid, sa may kahoy-kahoy. Nag-observe lang ako, hinihintay kong dumilim para hanapin yung mga taong papatay, mga holdapper na pwedeng pumatay sa aking buhay. Amen? Ang kagandahan, mga minamahal, habang nandun ako sa gilid, nagsimula sila magpuri. Sabi nung awitin, Jesus. Matagal na yon. 1992 yun. Pero kapag naalala ko, grabe kabuti ng Diyos. Amen? Inawit nila mga minamahal, Jesus, nasaan ako kung wala ka? Simple lang yun. Hindi ko nalaman mga minamahal, lumuluha na pala ako. Sabi ko, tago ako ng tago. Dahil barakong-barako ako mga minamahal. Lukuloko ako noon. Talagang grabe. Pero, ang hindi ko malaman, pero bakit tumuluha ako? Hindi ko nalaman mga minamahal, pinagtataka ko, hindi lungkot yung nararamdaman ko, grabing kagalakan. Sabi ko, anong meron dito? Hindi ko nalaman, sarili ko nandun ako sa gitna, nagtatas na rin ako ng kamay, nagpupuri na rin ako sa mahal na Panginoon. Purihin ang mahal na Panginoon. At sabi ko mga minamahal, first time kong narinig, dahil sa pinaglipat-lipat ng mga relihiyon, paghahanap ko nga sa mahal na Panginoon, first time ko narinig yung pagbibigay. Sabi nung nagpaliwanag, ibigay mo yung 10 bahagi handog. Para bibigyan ng dungawan, buksan dungawan sa langit, ihulog ang isang pagpapalang walang sapat na silid na kalagyan. That time wala na akong pera. Meron na lang ako mga minamahal, yung sing-sing ko, yung college ring, yung aking relo, at yung aking kwentas mga minamahal, wala na akong may bigay, yun lang. Sabi ko, dahil mamayang gabi naman, mamamatay naman na siguro ako. Amen? So, hindi ko inisip kung yan ay racket, hindi ko inisip kung yan ba ay panluloko, ang pinanghawakan ko na lamang mga minamahal, yung karabing kagalakan na aking nararamdaman. Sabi ko, bago ko binigay yan mga minamahal, sabi ko sa mahal na Panginoon, simple lang, di ako kailangan sumigaw. Sinabi ko sa mahal na Panginoon, sa isip ko lang, mahal na Panginoon, bago man lang ako mamatay, mapatawad mo man ako sa lahat ng aking mga kasalanan. Amen? Simple. Hindi ko kailangan sumigaw. Naririnig tayo ng Diyos. Alam po niyo mga minamahal, binigay ko yan. Sabi ko, mamaya, paglabas ng banal na gawain, nasa lubong ko yung matagal ko ng kaibigan. Grabe. Sabi, anong problema? Nandyan ako sa Jesus. Ay, praise the Lord, hallelujah ka na pala. Hinabi sa akin mga minamahal. Sabi ko, hindi. Sabi ko, maganda. Pumunta ka doon. Sabi ko mga minamahal. At that time mga minamahal, naikwento ko sa kanya yung aking problema. Dati-dati kapag nakikita kami, inom kami, grabe, inom. Sabi ko, hindi, ma-share ko sa iyo ngayon ay yung aking problema, karamdaman ko ganito. Baka pwedeng mapautang. Nakita niyo mga minamahal, hindi in-encourage na magpautang. Amen? Pero that time, mga minamahal, naintindihan ko kung bakit tayo umutang kuminsan. Dahil that time, umutang din ako. Amen? Sabi ko, umutang ako. Baka pwede pautangin mo. Babayaran ko rin. Dahil sabi ko, may pinag-aralan naman ako. Amen? Sabi niya, sige, tawagan natin si nanay. Hindi ko kilala nanay niya. Amen? Nung tinawagan namin mga sabi niya, sige, balik ka dyan, Miyerkules. Pagdating ng Miyerkules, mga minamahal, pagbalik ko doon, mga minamahal, at sabi, nakita ko telegrama, dumating. Sabi nung telegrama, mga minamahal, yung inuutang mong 50,000, hindi ko maibibigay. Sabi nung nanay niya. Ang tanging nandyan ay 25,000, pero huwag mo nang babayaran.
Purihin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sino ang magbibigay ng 25,000 sa taong hindi mo kilala? Oh. Tinan niyo mga minamahal, ha? Kung ibinta ko yung aking relo, sing-sing at kwintas na ibinigay ko doon sa Jesus Miracle Crusade, kulang pa yun. Yung iba doon, peke eh. Amen. Pero, tinan niyo mga minamahal, gaano gumilo sa mahal na Panginoon. Nakapakabilis. Linggo lang ako dumano. Miyerkules, nandun kaagad ang sagot ng mahal na Panginoon. Ang problema ko ito, ang utang ko 50,000 at galit na daw yung aking pinagkakautangan. Ang sabi ko, sige lang. Nung binawakan ko yun, sabi ko sa sarili ko, nagsimula na kumanampalataya. Totoo siguro yung sinasabi dun sa Jesus Miracle Crusade. Sabi ko, ako 25, hindi ko kilala, pero binigyan ako ng 25. Ako yung nanampalataya dun sa remaining na 25, gagawa ka ng himala. Pagdating ko doon, mga minamahal, akala ko pagagalitan ako. Dahil hinanap na daw ako ng matagal. Pagdating ko doon sa tao, mga minamahal, sabi niya, kumain ka na ba? Ang ganda. Sabi ko, upo, okay na po. Tapos, ano ba nangyari? Kininto ko na naman, mga minamahal. Ang nangyari sa akin, at sabi ko, yung nandito sa akin na halaga ngayon, ibinigay ito ng taong hindi ko kilala. Ang sabi sa akin, magkano dala mo? 25,000 pesos lamang po. Sabi niya, kung 25,000 na pesos lang dala mo, yan lang ang babayaran mo. Kalimutan mo na yung iba. Panawagan mo natin ang ating mahal na Panginoon. Bagay na kung saan kikitiling ko na yung aking buhay. Dahil lugbok na ako, mga minamahal. Pero nung ako'y nagtiwala sa mahal na Panginoon, yung pagbibigay, akala natin biro-biro yung pagbibigay na yan. Kung hindi totoo yung pagbibigay, hindi nyo ako nakikitang buhay ngayon. Amen. Matagal na ako nagpakamatay. Amen. Pero dahil totoo ang salita ng mahal na Panginoon, pagtiwalaan lang natin, makikita natin ang kapangyarihan ng Diyos. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Pag-uwi ko dito. Dahil okay na eh. So, ang problema ko, mga minamahal, pagtulog ko sa gabi, hinahanap-hanap ko yung narinig ko sa luneta. Yung pagkantahan nila, hinahanap-hanap ko yun, mga minamahal. Biglang, habang pag-uwi ko, sabi ng tatay, sige, manahimik ka na dito. Pero sabi ko, nagpapaalam na naman ako. Saan ka na naman pupunta? Sabi ng tatay ko. Sabi ko, punta ako dun sa Jesus Miracle Crusade. Hinahanap-hanap ko yung gusto kong dumalo doon. Alam mo niyo mga minamahal, ang sabi sa akin ng tatay ko, pare-pareho lang yan. Punta ka na dyan sa bayan, marami dyan sa bayan. Mayroong mga maiingay doon sa may San Pedro. Punta mo, baka nandun ang mga maiingay. Yun ang tawag sa atin ng tatay ko, mga minamahal. Amen? Pumunta ako, mga minamahal, hoping na mayroong ibang gawain na katulad ng Jesus Miracle Crusade. Ako'y pinagpala na sa lahat ng pinagpala. Dahil pagdating ko sa may San Pedro, sa may Bonifacio Street, mga minamahal dyan, dati, ba nagawin natin, nakita ko, mga minamahal, Jesus Miracle Crusade, San Carlos City Outreach. Panapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. That time, mga minamahal, sige, talo na. The next week noon, wala pang pangatlong linggo, ang bilis, sumagot ang Diyos kapag totoo tayong naghahanap sa Kanya. Amen? Pangatlong linggo, mga minamahal, hanap ako ng trabaho. Nung sabi ko, wala naman palang silbing pinag-aralan ko, dalo na lang ng dalo, bahala na. Dalo ko na dalo. Pag-uwi ko, kausap ko si Engineer Nicolas, taga-Duyong. Sabi niya, kumusta engineer? Sabi ko, wala ang trabaho. Kininto ko na naman, patutuwa na naman, sarili ko. Ito, maayos naman na, naghanap ako ng trabaho. Sabi niya, kung gusto mong trabaho, punta ka, dyan sa BMU. Dyan sa BMU. At mag-apply ka. Pag-apply ko doon, mga minamahal sa BMU, walang, si Dr. Posadas, walang kung ano-ano mga tinanong, napakasimple lang. Sabi niya, saan ka? Pangpang. Kilala ko mga pangpang. Start ka na. Panawagan mo natin ang ating mahal na Panginoon. Ganun lang. Nagkandara pa ako sa kakahanap ng trabaho sa Manila. Maniwala kayo mga minamahal para lang mabuhay, pati pag-janitor, pati pag-waiter, pinapasukan ko. Magkaroon lang ng trabaho at mabuhay. Pero hindi nila ako tinatanggap. Sabi nila mga minamahal, that time nung ako nasa pagsubok pa, sabi nung mga pinag-apply ko, overqualified ka, hindi ka pwede. Amen? Pero dyan, nung ako'y naglingkod sa mahal na Panginoon, pagdating ko doon mga minamahal, biglang sabi niya, sige, start ka kagad. Amen. Hindi pa yun mga minamahal, ha? Yung mga kaibigan ko nandyan, matatagal na, mga 10 years, mga 15 years na nagtatrabaho diyan.
Pagdating ko mga minamahal, ang sahod ko mas mataas pa kaysa sa kanila. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Di ako masaya na. Dalo na lang ng dalo dyan sa Bonifacio Street na banal na gawin natin noon mga minamahal. Eto na, kung ang ating mahal na kapatid 11 years, naramdaman ko yung kanyang pananabik para magkaroon ng anak. Dahil kami mga minamahal, umabot kami ng almost 4 years. Hindi rin kami nagkaanak. Ang pressure pa ng aking mga magulang, sabi ng aking mga magulang, sa dami na mapapangasawa, yung baug pa, yung inasawa mo. Sapagkat marami kaming pamilya. Amen? Pero kami mga minamahal, never kami nagpa-disturbo sa bagay na yan. Kami naniniwala na walang Kristiyanong baog. Amen? Amen? Basta't maglingkod lang kami, bahala na. Pero ang totoo mga minamahal, bilang tao, sabi ko nga sa inyo, barako ako mga minamahal, dumating sa point sa akin na talagang parang may kirot sa aking puso kapag wala tayong anak. Sa totoo lang, gusto ko lang patunayan na kaya ko magkaanak. Mambabae kaya ako. Kung saan ako manap ng ibang babae at para patunayan ko na magkaroon ako ng anak. Pero dahil sa takot ko sa Diyos, hindi ko ginawa yon mga minamahal. Ang ginawa namin mga nagtiwala kami sa ating mahal na Panginoon. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Biglang isang araw mga minamahal, yung aking mahal na sweetheart, naglihi. Amen? Amen? Siya po yung naglihi mga minamahal. Sa totoo lang mga minamahal, nandun talagang grabing kagalakan. Nung naglihi, hindi ko pa naramdaman ng galak. Pero nung nakita ko mga minamahal, lumabas yung aking panganay. Tinignan ko mga minamahal, hubinsyong-hubinsyo ang mukha. Pinagpala ng ating mahal na Panginoon. Amen? Grabing kagalakan mga minamahal. Eto na, magkakagatas, bata, problema. Sabi na, kulang yung sweldo. Sabi ko, magtiwala ka, karamdaman ko nga, gumaling. Amen? Amen? Ito lang mga minamahal. Tapos yung utang natin na bayaran, hindi tayo pababayaan ng Diyos. Amen? That time mga minamahal, maniwala dyan, ang aming bahay dyan sa Sampangpang, kubo lang. Dahil inuusig kami, under trials kami ng aking mga magulang. Sabi nila, nung kailan ka naging engineer, saka ka naging lumipat sa reliyon, iniwanan mo Katoliko. Winalan ba ko ng karapatan sa bahay? Tinakwil. Kumuha ng yelo sa refrigerator para bang wala akong karapatan. Amen? So, grabe. Pero never ako nanlaban. Gusto ko man laban, mga minamahal. Sa totoo lang. Pero kilalang na ako kasama na ugali ko sa aming mga magkakapatid. Dahil spoiled ako, dumaki ako sa lula. Amen? So, naging problema nila sa akin. Pero, that time, nung ako'y nakakilala sa mahal na Panginoon, hindi ko rin ginawang manlaban, magpakita ng masamang pag-ugali, dahil gusto kong panghawakan yung aking patotoo na ako'y binago na ng mahal na Panginoon. Amen? So, that time, mga minamahal, ang aming bahay, talagang abot-abot ang dingding. Talagang maliit na maliit, mga minamahal. Ang pinakamasarap mga minamahal, maging ang aming yung uutang ka lang ng yelo, ng halo-halo sa kapitbahay namin, hindi nila ako pautangin. Dahil wala silang tiwala na makakabayad ako. Yung mga kapitbahay namin, masakit yun. Gustong-gusto ng pamilya ko, ng asawa ko, kumain ng halo-halo. Pero hindi ko maibigay dahil wala kaming pera. Amen. Yun ang pinakamasakit na bagay, mga minamahal. Pero alam po niyo, mga minamahal, hindi kami nagtigil magtiwala sa mahal na Panginoon. Sabi ko, ang Diyos ay mabuti. Amen? Sabi ko, pagkain namin, saluyot. Ang kagandahan, mga minamahal, tingnan niyo kung paano mag-provide ng mahal na Panginoon. Bagamat wala kami, mga minamahal, pera, yung aming saluyot sa likod, ang lalago. Yung saluyot namin. Tataka kami, bakit ang lalago ng saluyot? Yun ang aming ulam, mga minamahal. Nilalaga namin yun. Amen? Kaya sabi ko nga sa amin, ibang mga patotoo ko, kung hindi mo pa nasubukan maglaga ng saluyot dahil sa hirap ng buhay, para makakain ka lang, mayaman ka pa. Grabe pag-down ang ginawa sa amin ng mahal na Panginoon. Pero yung palalahat ng mga pagsubok ngayon, preparasyon ng mahal na Panginoon para sa isang napakalaking pagpapala. Malabahan mo natin ating mahal na Panginoon. Kung nasa pagsubok tayo ngayon, mga minamahal, huwag ka lang bibitaw. Amen. Amen. Kung nasa pagsubok tayo ngayon, mga magtiwala tayo sa ating malaban. Yun ang aming ginawa. Amen? Pagkatapos mo minamahal ng aming ginawa, yung sa tuloy namin pagdalo, yung nanay ko, unang-unang hinipo ng mahal na Panginoon. Sabi ng nanay ko, isang hapon, dahil hindi na nga ako pinapansin Pinara ko.
bahay ka muna. Huh? Sabi ko, himala. Ba't ako pinapunta sa bahay? Galit na galit siya sa akin. Pinapalayas nga ako eh. Amen? Tapos sabi, kumain ka. Sabi ko, totoo ito? Ginaganon ko mga minamahal. Tapos sabi ng nanay ko, lahat ng ginawa ko para pigilan ka dyan sa Kape Praise the Lord, hallelujah mo. Hindi mo, ayaw mong tigilan. Bahala ka na sa buhay mo. Sige na, balik ka na. So pinatawad ako ng mahal na Panginoon. Purihin naman na Panginoon. Una yun. Kaya sabi ko, salamat mahal na Panginoon, hindi po mo yung aking mahal na nanay. Amen. That time, diretso na kami naglingkod mga minamahal. Amen. At ang pagkatapos niya mga minamahal, sabi ko nga, kailangan ng dagdag na pera. Problema, saan kukuha? Biglang may lumapit sa akin, katrabaho ko dyan, gusto mo magtrabaho sa gobyerno? Sabi ko, oo, siyempre. Sabi ko, malaki ang sahod. Sa totoo lang, yung sahod ko noong nagsimula ako mga minamahal, 7,000 ang offer sa akin ng government. That time, 1992, ang baba. Yun ang rate ng pagpasok mga minamahal. 7,000 ang aming sweldo. Sweldo ko sa BMU, 5,000. Di kinagat ko, may plus 2,000 eh. Amen? So pagdating ng pag-apply mga minamahal, ito na kung paano himanamahal pa noon. Ang kalabang ko, we are 72 applicants in one position. Ganun kagrabe, nag-apply kami dyan sa may La Union. Yun ang kabaga na mahal na Panginoon, ang mga kalaban ko sa posisyon na yan, mga pagdating sa experience, 10 years, 20 years sa Saudi. Pero sabi nga, kapag ibinigay sa iyo na mahal na Panginoon, lahat ng hahad lang niyan kayang alisin ng ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Ang hindi ko alam mga minamahal doon sa trade test namin, may trade test kami dyan, yung annunciator. Hindi ko alam kung paano ang connection nun. Amen? So sabi ko na lang kapag hindi para ito sa akin, dahil hindi ko kagad kinagat eh. Sabi ko, mahal na Panginoon, kung ang pagpapalang ito ay makawala sa paglilingkod ko sa iyo, unang step pa lang, huwag mo na akong hayaan pumasok dyan. Sapat na sa akin ang trabaho ko ngayon. Pero kung ito'y sagot mo sa panalangin namin na pagpapala, ikaw ang gumawa ng paraan. Yun lang simpleng panalangin mga minamahal. Amen? Ang ginawa ko mga minamahal doon, ito na, hindi ko na alam. Maya-maya habang dadalawa na lang kami naiwan, nag-exam yung isa, nandun ako sa baba, susunod ako sa kanya. Habang nag-exam, puri na lang ako sa baba. Pag ako tinawag, sasabi ko, hindi ko alam. O, di uwi na. Amen? Dahil hindi ko na alam eh. Mas kinanunggayin ko, di ko alam eh. Habang nagpupuri ako mga minamahal, dumating yung bata. Yung trainee dyan sa La Union. Kuya, kayo po ba yung mag-exam doon sa yung sa gagawin niyo? Oo, kaya di ko alam yung annunciator. Ganun lang, simple ang aming conversation. Sabi niya sa akin, yung annunciator, ginawa namin yung kahapon. Sabi niya, katatapos namin kahapon. Sabi, kunin mo nga, baka pwede. Takbuhin ko, tinakbo niya sa kanyang dorm. Pagkatapos na pagbigay sa akin ng diagram, amen? Biglang tawag sa akin, ako na mag-exam. So wala na akong chance para maghingi ng tanong kung paano ikabit. Ang ginawa ko na lang mga minamahal, bahala na. Kabit na lang ng kabit ko ng diagram. Nung pinatabi kaming dalawa mga minamahal nung aking katunggali sa aplikasyon, yung kanya muna, tuks, walang andar. Sabi ko, mukhang walang makukuha. Amen? Nung pinandar yung akin, umandar. Wala mo natin ang ating malapay doon. Everybody shout, praise the Lord. Hindi ko alam kung paano umandar. Pero Diyos ang gumawa ng kaparaanan. Amen? Kapag ang mahal na Panginoon, ipinangako niya sa iyo, sabi ko sa iyo, walang makakahadlang dyan. Amen? In short, ako'y nakuha sa TESDA. Pero ang number one na requirement dyan, dapat bago ka maging regular employee dyan, maski na pinakamababa, government, dapat magkaroon ka ng medical test. Pass. Alam po niyo, that time mga minamahal, kapag ako nagpapa-exam, lumalabas parati yung sakit ko sa puso. That time, pero kailan yun? 1992, ako nakakilala. Pumasok ako sa 1995. Tinan nyo, sabi ko, matagal ko na palang hindi nararamdaman yung karamdaman ko. O hindi na sumasakit. So sabi nung ako pumunta sa Bulingit, kinakabahan ako. Sabi Sister Joanna, kapatid natin, sabi ko, kinakabahan ako, baka lumabas na naman yung karamdaman ko. Sabi na, matagal na di mo naramdaman, kuya, wala na yan, okay na yan. Ginanon pa ako. So, balik ka ng alauna after the test. Pagdating ng alauna, pagdating ko, yung ating mga kapatid ng tuwan-tuwa, takbo ng takbo, mga minamahal. Sabi niya, kuya, sabi mo, may sakit ka, tinan mo itong sa yung result mo.
Very clear. Wala kang sakit. Palamahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Paano gagaling ang grabing sakit sa puso? Sa pamamagitan lang ng pagpalakpak at pagpupuri sa Diyos. Oh, walang gamot akong ginawa. Walang ginawa. Ang tangi lang namin ginawa. Pagkatapos ng bautismo sa tubig, sa pangalan ng mahal na Panginoon, napabautismo ako na mahal. Amen? Pagkatapos doon, naglingkod na naglingkod. Hindi ko na inisikaso yung nararamdaman ko pa. Matagal na palang hindi nararamdaman yung karamdaman ko. Amen? Yung pala mga minamahal, totoong pinagaling na ako ng ating mahal na Panginoon. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Nagsimula ako sa TESDA, pinakamababang posisyon. Amen? Pero nandoon ang mga trials, nandoon ang mga bullying, pero kung ikaw ay naniniwala sa kapangyarihan ng Diyos, panghawakan mo kanyang salita, sino mang aaway sa anak ng Diyos, ang kaaway nila, mahal na Panginoon. Amen? Amen? So, ibig sabihin, huwag mong problemahin kung ano yung mga ginagawa nila sa iyo na mga pasakit na ginagawa para ikaw ay manghina. Huwag kang manghina. Ang kalaban nila hindi ikaw, kundi ang ating mahal na Panginoon. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At ito ang kagandahan mga minamahal. Lahat ng mga supervisors ko nagalit sa akin dahil ayaw nila na sa trabaho, nagba-Bible study kami, ayaw nila na sa trabaho, may mga awitan kaming gagawin. Yun ang kailangan ng tao para mabago yung masamang pag-uugali. Amen? Kaya sabi sa akin ng supervisor ko, Mr. Castro, kilala, alam niya yan. Sabi sa akin, huwag mong ihalo ang relihiyon sa trabaho. Kung hindi, pag-iinitan kita. Amen? Gagawa ng parang para mawala ako sa trabaho. Pero hindi ko siya pinakinggan. Ginawa ko tuloy-tuloy. Kung anong kalooban malapay nung kaunipin mo, hindi ka mapapahamak, hindi ka mapapahiya. Kaya nakita niyo yung mga mahabang palda? Sabi nila, bawal ng palda dito, magpantalon kayo. Nagpapalda pa rin. Hindi sila natatakot. Dahil alam nila, hindi sila pababayaan ng ating mahal na Panginoon. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Ganun ang ginawa ko, mga minamahal. Ang pinagtataka, mga minamahal, pinagtatakaan lahat. Yung aking lahat sa mga dahil ang aming number 1 client ay yung Sual Power Plant. Yung mga empleyado dyan. Yun ang aming number 1 client. Trainer ako noon, mga minamahal. At ang pinagtataka nila, lahat nag-aaway-away. Lahat ng trade area, sila nag-aaway-away. Yung trade area ko, tahimik. Walang gulo. Hindi sila nagkakagulo-gulo. Tapos very behave sila, mga minamahal. Nakita ng happy namin, Mr. Malikdem. Buhay pa rin sila ngayon. Kabaga naman na Panginoon. Puri naman na Panginoon. Amen? At ang sabi na, sige, lahat magugulo. Yung kayo, Ben, hindi. So, ibig sabihin, lahat kayo, mag-Bible study kayo. Kapag lahat kayo, gawin niyo yung ginagawa niya para mabago lahat ng mga pag-uugali na mga training ninyo. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Yan ang tinatawag na shine. Pag sinabing mag-shine ang Kristiyano, hindi tayo dapat na sasama doon sa gawain ng nakararami. Ipakita mo kung anong tama at sila ang sasama sa iyo. Amen? Hindi yung nag-spaghetti ang labas para sexy, mag-spaghetti ka na rin. Hindi. Ipatuloy mong ipakita ang kabanalan. Yung nag-spaghetti, magsusuot ng may kabanalan. Palamahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Yun po ang imanan ng ating mahal na Panginoon. At ang kagandahan, mga unti-unti. Nakita niyo, mga minakupapan, sino mag-aakala, mga minamahal, na ang isang 7,000 na salary, nagsimula na 7,000. Ngayon, hindi sa pag-brag, 100,000 plus na sahod monthly. Ang Diyos, grabe magpala. Amen. Yung dati napakababa, tinaas na mahal na Panginoon. Pero ito yung sinasabi ko sa inyo, mga minamahal. Huwag na huwag ninyong kalilimutan na saan man tayo makarating. Dahil ipinangako yan ng Diyos. Grabing pagpapala yan. Tatanggapin mo talaga yan. Pero dapat handa ka na humawak ng mga pagpapala na yan. Dahil sometimes kapag hawak mo na yung pagpapala, nakakalimutan mo na yung Diyos na nagpala. Amen? Totoo yun, mga minamahal. Sometimes lumalaki na tayo, nagkakapray na tayo, dati-dati nagwawalis tayo, pero ngayon hindi na tayo nagwawalis. Kasi mayaman ka na eh. Huwag mong kalimutan isang araw, pinulot ka ng mahal na Panginoon. Amen? At huwag mong kalilimutan yan sa lahat ng iyong araw, sa lahat ng iyong buhay.
At habang ginagawa mo yan, lalo kang itataas ng ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Doon po nagsimula, paano maging isang regional director ang taong ang bahay niya, mga minamahal, ang liit-liit. Walang imposible. Titingnan mo. Sabi nga ng ating beloved worker noon, nung nagsimula kaming magpag-grills ng aming maliit na kubo, sabi ng ating mahal na kapatid, Sister Rem, sabi niya, Brad, simula na yan ng pagpapala sa iyo. Grabe! Oh, it's a vision. Sabi ko, glory to God po, mahal na Panginoon, bahala magpala. Totoo nga mga minamahal. That time, mula noon hanggang ngayon, di namin may mga problema, huwag niyong isipin wala kaming problema. Amen. Huwag niyong isipin wala kaming nagawa mga pagkakamali. Meron. Pero hindi kailanman kami pinabayaan ng Diyos. Parating nandiyan ang mahal na Panginoon, iginagabayan kami sa araw-araw, pinanghahawakan niya ang kanyang pangako, na sino man magtitiwala sa kanya, kailanman hindi pababayaan ng ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord! Ano mang problema meron tayo, maniwala kayo sa akin, kayang-kayang lutasin niya ng mahal na Panginoon. Ang haba-haba niyan, hindi ko na pagkakabayan sapagkat linggo ngayon. Amen? Amen? Dumalo kayo ng overnight. Amen? Dumalo kayo ng Miyerkules. Amen? Sapagkat makikita niyo mga minamahal, the more na tayo ay dumadalo, the more na tayo ay dumadalo sa mga gawain, lalago yung ating spiritual. Sabi ko nga sa inyo, ang Diyos ay hindi nagtatangi ng tao. Any one of this, iisa ang ating Diyos. Diyos na mapagpala, pinagpapala tayong lahat. Lahat po ng kapurihan, pasalamat, tayo sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo dadako sa huling magbigay pasasalamat ating mga kapatid, beloved Sister Micah Angela de la Cruz. Amen. Ating beloved Jesus Finest Generation Choir, please prepare. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Minsan pa natin palakpakan ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating ginagalang at minamahal na Pastor Wildy Estrada Almeida. Hallelujah. At sa patuloy na pag-aalaala sa mga hindi malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Hallelujah. At ako po ay nagpapabot din ng pagbati sa kanilang mga beloved children, sa lahat po ng bumubuo ng ating, hallelujah, sa lahat po ng bumubuo ng mga beloved Almeida family, hallelujah. At nagpapabot din po ako ng pagbati sa ating mga beloved elders, beloved workers, hallelujah, at sa ating pong lahat mga beloved mga kapatiran. Isa pong mapagpalang hapon na po, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil binigyan po muli ako ng pagkakataon bagamat hindi karapat-dapat na makapagpasalamat, makapagpahayag ng mga kabutihang ginawa ng mahal na Panginoong Hesus sa aking buhay. Hallelujah. Pinapasalamat ko po sa ating mahal na Panginoon. Isa po ako sa mga kabataang dito na po lumaki at nakakikilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Bagamat mga minamahal, dumating din po sa akin yung panlalamig sa paglilingkod, hallelujah, saan po ako po'y napalo ng ating mahal na Panginoong Hesus, hallelujah, kung saan po mga minamahal, nandyan po naranasan ko rin po magkaroon ng depression, hallelujah, mahal na Panginoon, mga minamahal, nandyan po na halos araw-araw, parang napakabigat ng aking pakiramdam, hallelujah. Halos araw-araw po ako, parang may hinahanap, parang may kulang sa aking buhay. Hallelujah. At
minsan po, isang gabi mga minamahal na, sobrang bigat na po ng pakiramdam ko, hallelujah, halos di ko po makayanan. Nandiyan pinaisip sa akin ng mahal na Panginoon na manalangin, hallelujah. At nung gabi pong yun, mga minamahal, habang nananalangin ako, hallelujah. Nandiyan na damang-dama ko ang matamis na presensya ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord, amen. At tunay po mga minamahal, nung gabi pong yun, hallelujah, pinatulog po ako ng mahal na Panginoon ng mahimbing, hallelujah, at sa akin pong pagising, mga minamahal. Nandiyan at sobrang gaan na po ng aking pakiramdam, hallelujah, praise the Lord. At unti-unti po mga minamahal, sa kahabagan ng mahal na Panginoon, unti-unti pong inalis ng mahal na Panginoon yung depression. Praise the ko na Lord, yan. amen. Hallelujah, praise the Lord. At ibinalik sa akin ang unang pag-ibig, hallelujah. At dahil nga rin po mga minamahal sa depression ko po na yan, nandyan po, naapektuhan po doon yung aking pag-aaral nung college, hallelujah. Kung saan po, last year ko na po ng college, may ina-expect po ako na 1 o 2 subject na babagsak, hallelujah. Nandiyan na pinanalangin ko rin po muli sa mahal na Panginoon yan. Sabi ko, mahal na Panginoon, kahit pasang awa lang pong grade, basta po makapasa ako, hallelujah. At tunay po mga minamahal sa kabutihan ng mahal na Panginoon, yung mga subjects ko po, lahat po yan, ipinasa po ng mahal na Panginoon. Praise the Lord, amen. Hallelujah. Hallelujah. At yung pasang-awang grade po na hiningi ko, itinaas pa po yan ng mahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. At sa madaling sabi po mga minamahal, nakagraduate po ako on time, hallelujah. At nandyan na po, pinagpala ako ng mahal na Panginoon, kung saan binigyan na po ako agad ng isang trabaho, hallelujah, kung saan po mga minamahal, wala pa pong 1 year, binigyan na po ako ng mahal na Panginoon ng increase sa sahod, hallelujah, praise the Lord. At noon po, wala pa po yung COVID, nandyan po, araw-araw po mapasok po ako sa office. Yung schedule ko po noon, may time po na umaabot ng hating gabi o kaya madaling araw na nasa daan pa po ako pauwi. Hallelujah. At minsan po, pauwi na po ako, nakasakay po ako sa isang bus na sobrang bilis po ng takbo. Hallelujah. At hanggang sa may isang pasahero nga po na dapat bababa na, doon po namin nalaman na yung bus po na sinasakyan namin na ay nawalan po ng preno. Hallelujah, praise the Lord. At bilang tao, mga minamahal, nandyan po, nakaramdam rin po ako ng takot at pag-aalala, hallelujah. At yung mga kasama ko pong mga ibang pasahero nandyan, nagpapanik na po sila, hallelujah. Pero naalala ko po yung turo ng ating mahal na pastor na sa oras ng kagapitan, tumawag sa mahal na Panginoon at paulit ko pong binabanggit noon, mga minamahal, yung hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Wala pa pong 5 minutes, mga minamahal. Nandiyan unti-unti pong pinabagal ng mahal na Panginoon yung takbo ng Praise bus. the Lord. Hallelujah, praise the Lord. At pinag-ingatan po kami lahat. Hallelujah. At dumating nga po mga minamahal yung pandemic. Hallelujah. Nandiyan yung provision ng mahal na Panginoon. Yung trabaho ko po noon ay pinagkalooban po ako ng work from home na trabaho. Hallelujah, praise the Lord. Pero nandyan din po mga minamahal yung pagsubok. Unang pagsubok po namin ay yung sa pagdalo po mga minamahal. Dahil noon po kasagsagan ng COVID, sobrang higpit po sa dako ng Maynila. Hallelujah. Kung saan po hindi po basta-basta makakalabas o makakabiyahe kapag wala po kayong vaccine card or yung temporary pass. Hallelujah. Kaya po naging pagsubok po namin yung pagdalo. At kaya naging solusyon po namin noon ay ang manood po ng live stream ng gawain, hallelujah, sa bahay. At tunay po napakabuti ng mahal na Panginoon dahil bagamat nasa bahay kami lang na nagpupuri, hallelujah, nandiyan damang-dama pa rin po yung matamis na presensya ng mahal na Panginoon. Praise the Lord, Hallelujah, amen. praise the Lord. At nandiyan din po mga minamahal na dumating po sa point na nawala po yung trabaho ko, hallelujah. Kung saan po inabot po ng halos 6 na buwan na wala po akong trabaho, hallelujah, lahat po ng mga ina-applyan ko noon ay halos po lahat ay
at sunod po sa kagustuhan ko lamang, hallelujah, nakalimutan ko pong isama ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa aking mga plano, hallelujah. Kaya pinaalalahanan ako ng mahal na Panginoon, pinaisip niya rin sa akin yung pagkukulang ko na yon, hallelujah. Kahit nanalangin muli ako sa ating mahal na Panginoong Jesus, hallelujah. Humingi ako ng tawad sa aking pagkukulang, hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, kung ano man pong trabahong ibigay niyo sa akin, basta't masunod ko ang inyong kalooban, ay tatanggapin ko ng buong puso. Hallelujah, praise the Lord. At tunay po mga minamahal, wala pa pong isang araw lang po mga minamahal ang lumipas, meron na po agad tumawag sa akin, hallelujah, na company. At ina-offeran po ako ng 3 positions, hallelujah, praise the Lord. At sa madaling sabi po mga minamahal, isa po sa mga position noon ay nakuha ko, hallelujah. At muli po, pinagpala po muli ako ng mahal na Panginoon dahil 1 taon pa lang po ako sa trabaho kong yun. Pinagpala na ako muli ng increase sa sahod. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. At nandyan din po mga minamahal. Yung trabaho ko po kasi na yun, work from home po ulit. Hallelujah. At nandyan po mga minamahal na minsan pinapunta po kami sa office para po i-meet yung aming president's company. Hallelujah. At nandyan po, nirequire po kami mga minamahal ng magkaroon ng vaccine card. Hallelujah. At bilang Kristiyano, mga minamahal, nandyan po yung desisyon, hallelujah, yung tiwala sa mahal na Panginoon na hindi magpa-vaccine, hallelujah, dahil alam natin mahal na Panginoon lang ang mag-iingat sa atin, hallelujah. Praise the Lord. At nandyan po mga minamahal, kinausap po ako ng project manager po namin at sabi po, tinawagan niya po ako noon para hikayatin na magpa-vaccine na po, hallelujah. Pero kinausap po niya ako, sabi ko, Sir, member po ako ng Jesus Miracle Crusade at isa pong decision ko po na hindi po magpa-vaccine dahil nagtitiwala lamang po ako sa mahal na Panginoong Jesus, hallelujah. At tunay po, hingi po siya ng ating mahal na Panginoong Jesus, hallelujah. Sabi niya sa akin, sige Mika, ako nang bahalang kumausap sa HR. Amen. Gagawan Praise natin the yan ng Lord. paraan. Hallelujah. Praise the Lord. At sa madaling sabi po mga minamahal, pinayagan po ako na hindi na po magpa-vaccine at binigyan po nila ako ng ibang requirement kung saan po kailangan ko raw po magpasa ng COVID test. Hallelujah. At nandiyan po mga minamahal, tinake ko po yung test na yan. At sa kahabagan ng mahal na Panginoon, nandiyan po lang yung result po ay negative. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. At isa rin po mga minamahal nung COVID, kasagsagan ng COVID, isa rin po sa naging pagsubok namin mga minamahal. Hindi rin po kami naging ligtas dyan sa sakit po na yan. Hallelujah. Kung saan po mga minamahal, yung buong sambahayan po namin noon ay na-quarantine. Hallelujah. At sinwab test po kami. Hallelujah. Yung akin pong mga beloved parents at yung isa ko pong beloved ate. Hallelujah. Lahat po sila ay nag-positive. Hallelujah. Amen. At tanging yung abang lingkod at yung aking pong beloved pamangkin yung hindi po yun ang Praise negative. the Lord. Hallelujah. Amen. Pero sa kahabagan ng mahal na Panginoon, nandiyan din po, humingi rin po kami ng backup prayers sa ating pastoral house. Hallelujah. At nandyan po sa unang panalangin ng ating ginagalang minamahal na pastor, hallelujah, nandyan mo yung kagalingan ng mahal na Panginoong Jesus. Amen. Binigay po sa aking mga beloved loved ones, hallelujah, nang wala pong gamot, hallelujah, praise the Lord. At nandyan din po mga minamahal, last year lang po, yung aking pong beloved papa ay nagkaroon po siya ng stroke, hallelujah. Kung saan po na-confine po sila sa hospital dahil po sobrang taas po ng BP nila tapos hindi po sila makagalaw, hallelujah. At tanging beloved mama ko lang po yung kasama nila sa hospital, hallelujah. At nandyan po yung communication lang po namin ay sa text lang po or sa chat dahil hindi po kami pinapayagan na bumisita doon, hallelujah, dahil nga po sa COVID. At nandyan po mga minamahal na ikwento po ng aking beloved mama. Habang nandun po sila, yung aking pong beloved papa daw, ay minsan pong nanalangin sa ating mahal na Panginoon. Hallelujah. At humingi po ng kagalingan sa ating mahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. At tunay po sa unang dalangin ulit ng ating minamahal na pastor. Hallelujah. Nung araw po na nanalangin yung aking mahal na ama. Hallelujah. Paggising po nila, nandiyan na po, binigay agad ng mahal na Panginoon yung nakagalingan. Hallelujah. Amen. Nandiyan na yung pagdilat po nila, nakita po nila yung isang malaking imahe, hallelujah.
At nangusap po sa kanila, sabi, anak, huwag kang mag-alala, ibabalik ko ang lahat sa dati. Hallelujah. Praise the Lord. Nandyan nga po yung unang kagalingan na ibinigay ng mahal na Panginoon, kung saan yung BP po nila ay nag-normal. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. At nandyan po yung gradual healing. Hallelujah. Praise the Lord. At na pinagpapasalamat ko sa mahal na Panginoon. Hallelujah. Hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pagpapasalamat, pagpaparangal sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng pinagpala, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At yan na po nagtatapos ang ating pong pagkikinig na mabuhay na patuto na ito po yung nag-iisang pagpapala sa ating lahat. Amen. At sa oras ito mga minamahal, aking po hiling tayo po natin tumayo. Tayo po natin tumayo as we welcome ating beloved, ating Jesus Finest Generation Choir. Palakpakan po natin ang ating mga praise the Lord.
rise and sing, 'cause praise, praise is the victory. Sure I am, yes I am, I am victorious. Yes I am, yes I am, who I am. Yeah, yeah, I am victorious. Yes I am, who
We've been deceived by the devil too long. We're gonna tear the devil's kingdom down. What he said was his has been ours all along. And today we're gonna tear the devil's kingdom down. Got to be strong, we've got to be bold. We're gonna reclaim everything that the devil stole. You know, church, the church today is engaged in a spiritual warfare. And the battle goes on between the kingdom of darkness and the army of God. And there's no demilitarized zone. You're either in the devil's side or the Lord's side. Now, we know that Lord Jesus Christ has won the ultimate victory at Calvary. We know that, don't we? But our mission is to enforce and maintain all that Jesus bought for us at Calvary. There's a lot of things that the devil has stolen away from the church. Health, prosperity, peace in our homes and our communities, righteousness in our government. These are the things that the devil has stolen. But as the army of God, we're taking it back. Amen? Are you with us? Are you with us today? Are you with us right now? Well, let's go up to the high place and tear the devil down in Jesus' name. Hallelujah. By the devil too long. What he said was his has been ours all along. Put on the altar. Gonna raise up a banner of righteousness and declare that Jesus report will you believe? Whose report will you believe?
me, whose report will you believe? Tell me, whose report will you believe? Tell me, whose report will you believe? Whose report will you believe? These reports say
name above all names is Jesus, King of kings and Lord of lords. His name is Jesus. J-S-U-S. J-S-U-S. King of kings, Lord of lords. Jesus, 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 my comfort, my friend, my Savior, my King, my Master, Deliverer, my God, Jesus, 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 Jesus. Santa Via Dolorosa in Jerusalem that day. The soldiers tried to clear the narrow street, but the crowd pressed in to see the man condemned to die on Calvary. He was bleeding from a beating. There were stripes upon his back, and he wore a crown of thorns upon his head, and he bore with every step the scars of those who cried out for his death. Dolorosa, called the way of suffering.
sa Calvary. Sa landas ng pagdurusa doon sa Jerusalem, mga tao nagtungo, naghintay, at napagmasdan nila nang si Kristo'y hinutulang mamatay. Duguan at mayroong latay ang buong katawan, at sa ulo may korona at sa bawat paghamak ng mundo'y naririnig. Sa landas ng paghamak ni Jesus, namatay siya upang nilisan niya dahil inibig niya tayo. Ang landas ng pagdurusa na dinap ni Jesus, namatay siya upang tayo matapos. Langit ay nilisan niya dahil inibig niya tayo. Ang landas ng pagdurusa nang tayo'y luminig sa ang kanyang ang landas ng pagdurusa na dinap ni Jesus, namatay siya upang tayo natapos. Hallelujah! Langit ay nilisan niya dahil inibig niya tayo. Ang landas ng pagdurusa ay naan sa Kalbaryo. Ang landas ng pagkinahan ni Jesus, namatay siya upang tayo Receive the Spirit of Jesus! Hallelujah! Bigyan tayo. Ang landas na pagdurusa ay naan, hallelujah, sa Kalbaryo. Itaas natin ating mga kamay. Patuloy natin kami na banal na presensya na ating mahal na Panginoon. Nandito po siya sa ating kalagitnaan naman. Samantalahin po natin ang mga tao dito. Hallelujah! Hallelujah! Nilisan niya dahil siya
Mga minamahal, huwag nating sayangin ang mga sandaling ito. Napakahalaga na tayong lahat ay mga buspos ng banal na Espiritu ng ating napakabait na Diyos. Panibagong taon na minamahal na tayo ay makikipaka. Hindi natin alam ano ang bukas. Habang ating naramdaman ang banal na presensya ng ating banal na Panginoon, samantalahin po natin palagi. Huwag tayong manood dito sa harapan. Hallelujah. Tayo po'y magsisi. Tayo po'y manalangin. Tayo ibiyayaan ang kailangan pagkatamis ng presensya. Purihin ka, mga Panginoon. Dakilang pamapala namin, Diyos. Ang maraming salangin na pinapakabait at pinakamamahal na Panginoon. Minsan pa sa hapong ito. Para kami magagawa sa may mga sarili, kundi magtiwala sa iyo. Napakarami naming mga nagawa ng mga pagkakamali. Sa nakaraang taon, ibig naming magbago ito. Kaya tulungan mo yung mga anak na narito sa pagkalahatang panalangin ng iyong propeta or nilibinabing pastor. Linisin mo kami sa aming magkarumihan. Hugasan mo kami ng banal na dugo. Magos sa krus sa Kalbaryo. Pagpalain mo ang lahat ng mga anak. Hallelujah sa hapong ito. Habang kami sinasaway ang mga demonyo na hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus. Is that so, Lord, in Jesus' name. Amen, amen, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord, Jesus. Lord. Hallelujah, hallelujah.